Barangay LS 97.1 Forever! Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. May iba sa atin na ang pagtulong sa kapwa ang ginagawa para maging daan ng pagpapasalamat sa biyayang ating natatanggap. Hindi naman kasi lahat ay nabigyan ng maginhawang buhay. Kaya sinasamantala natin ang kakayahan na meron tayo para makagawa ng kabutihan. Ang sulat na babasahin natin ngayong araw ay pinadala ng ating kabarangay na si Elaine. Isang babaeng walang ibang ginawa kung hindi ang tumulong sa kapwa niya. Dahil lumaki siya sa isang magaan na buhay. Kasama ang kanyang mapagmahal na magulang. Yun ang naisip niyang paraan para makapagpasalamat sa Poong May Kapal. Naniniwala kasi siya na ang dahilan kung bakit nagkaroon siya ng masaya at magaan na buhay ay para makatulong siya sa ibang tao na mas nangangailangan. Ang hindi niya alam, ang kabutihan na ginagawa niya ay magiging daan pala para mapahamak siya. Yon ang magiging daan para masubok ang kanyang pananampalataya sa Poong May Kapal. Gusto mo na bang makilala si Elaine at malaman kung paano siya napahamak ng dahil sa kabutihan na kanyang ginagawa? Handa ka na bang mainis at maiyak sa kwento ng buhay niya? Kagaya ka rin ba niya na matulungin sa kapwa? Yung tipo na mas pipiliin ang tumulong sa iba kesa sa bigyan ng atensyon ng sariling luho? O mas pipiliin mong magbulag-bulagan sa totoong kalagayan ng naghihirap na mga tao? Si Elaine kaya, anong dahilan niya para magkaroon siya ng mabuting hangarin para sa iba? Nagsisi kaya siya na mas inuna niya ang ibang tao kesa sa sarili niya? Malalaman natin ang landas na pinili niya dito sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa nangungunang Barangay Love Stories. Dear Papa Dudut, isang mapagpalang araw sa inyo at sa lahat ng mga nakikinig ngayon. Itago niyo na lamang po ako sa pangalang Elaine. 35 years old at nagtatrabaho bilang virtual assistant at nakatira dito sa Quezon City. Libangan ko na talaga ang makinig sa inyong radio program dahil naka-work from home naman ang setup ko sa trabaho. Araw-araw talaga akong nakikinig sa inyo at matagal ko ring pinag-isipan bago ko nabuo ang desisyon ko na gawin po itong sulat ko sa inyo. Isang masayang pamilya ang nakagisnan ko. Parehong may malaking negosyo ang mga magulang ko at solong anak nila ko. Kaya naman masasabi ko na lumaki ako sa magaan na pamumuhay. Nang makapagtapos ako ng kolehiyo noon ay hindi ko kaagad kinailangan na maghanap ng trabaho dahil patuloy pa rin ang allowance na natatanggap ko mula sa parents ko. Hanggang sa maisipan ko na maging volunteer sa mga organisasyon na tumutulong sa mga taong nangangailangan sa buhay, Papa Dudut. Ano pa bang kulang dito sa lamesa? Ay! Yung mga nakapack pala na school supplies dapat nandito na rin. Saan ba nakalagay yun? Ayun, nakita ko na yung malaking plastic. Dapat nilagay na rin to ng organizer kanina para matuwa yung mga bata pag nakita nila to. Hi miss, tulungan na kita. O sige, kasi baka dumating na rin yung mga bata galing sa bahay ampunan. Eto isa pang plastic, ilagay mo banda dyan sa lamesa yung mga laman. Okay, ako na lang maglalagay dito. Sigurado ako na matutuwa kaagad yung mga bata pag nakita nilang puno ng mga gamit tong lamesa. Oo nga, malapit ng pasukan kaya may excite sila sa mga to.
Ayan, tapos na rin tayo. Ang ganda na lalong tingnan nitong lamesa. Thank you sa pagtulong sa akin ha. You're welcome. Wala na rin naman akong ginagawa sa loob. Matagal ka na rin bang tumutulong sa mga madre kapag may ganitong charity event sa lugar na to? Hindi masyado. Pero yung parents at ate ko, madalas dito kapag may ganitong event. Ah, kaya pala parang hindi ka pamilyar sa akin. I'm Elaine nga pala. Ako naman si Alfred. Alam mo, nakakatuwa naman yung mga parents at ate mo. Pati na rin ikaw kasi buong pamilya talaga kayong pumupunta para tumulong sa mga ganitong charity event. Mahilig kasi talagang tumulong ang parents ko sa mga batang nasa ampunan. Mahilig din sila sa mga bata. Lalo na't wala pa silang apo sa amin ng ate ko. Naalala ko tuloy parents ko. Hinahanapan na rin ako ng apo. Ang totoo, matagal ko na rin gustong tumulong sa parents ko. Lalo na pagdating sa mga ganitong charity event. Naging busy lang ako sa pagmamasteral ko sa college. Pero ngayon na graduate na ako, medyo dadalas na pagsama ko sa kanila sa mga ganitong lakad. Ikaw, madalas ka ba dito? Oo, marami kasi akong libreng oras kaya dito ko talaga binibigay para naman hindi masayang. Kasama mo rin ba ang parents mo? Hindi, pero supportive naman sila sa mga ginagawa ko. Minsan nga nagluluto pa yung mommy ko ng mga pagkain na dadaling ko dito eh. Hindi lang siya nakakasama sa akin dito kasi may trabaho sila ni daddy. Nakakatawa rin palang parents mo. Sigurado ako na sa kanila ka nagmana. Yan din ang palagi kong naririnig. Nung dalaga at binata pa raw kasi silang dalawa, madalas din silang pumunta sa mga ganitong charity event. Baka nga magkakilala na rin mga parents natin eh. Alam mo, siguro nga. Kasi nakwento rin sa akin ni na mami na dati pa nila ginagawa to. Kahit nung hindi pa sila mag-asawa ni daddy. Malalaman natin yan kapag nakwento ko na kayo sa parents ko. Ay, pasok na muna tayo sa loob kasi baka may kailangan pa tayong gawin doon. Okay, tara. Papadudod sa pagtulong sa mga batang nakatira sa bahay ampunan ang pinaka-paborito kong ginagawa bilang volunteer. Marami kasi ako mga kwentong naririnig mula sa iba't ibang bata. Mga kwento ng buhay nila na madalas na nagpapaiyak sa akin. At sa isang charity para sa bahay ampunan ko na rin nakilala si Alfred. Matangkad siya, matipuno ang pangangatawan. Mukhang edukado at mabait na tao. Nalaman ko na nakaugalian na rin ng pamilya nila ang tumulong sa mga bata. At pati na rin sa mga pamilyang nasa lanta ng bagyo. Meron siyang sariling sasakyan at ganoon din ang ate niya na pinakilala niya rin sa akin ang araw na yon. Mabait din ang parents niya nang makilala ko sila, Papa Dudut. Sa paraan ng pakikipag-usap nila sa akin ay ramdam ko na galing din sila sa isang maayos at may kayang pamilya. Nakakatuwa lang malaman na may mga kagaya talaga nila na naging hobby na ang pagtulong sa kapwa. Kaya naman madalas ko nang nakikita at nakakasama si Alfred sa mga charity event na pinupuntahan ko, Papa Dudut. Elaine, magkape ka muna. Ayos lang ako, Alfred. Titignan ko muna yung ibang tao sa banda doon kasi baka may kailangan silang gamit. Ano ka ba? Mula nung makarating ka dito sa evacuation center galing dun sa binahang barangay, hindi ka pa nagpapahinga eh. Di ka pa humihinto kakaasikaso sa mga na-rescue nyo. Hindi pa naman kasi ako pagod. Ikaw naman oh. Balak mo bang ubusin lahat ng lakas mo bago ka magpahinga? Kunin mo na tong kape, maupo ka na muna dito. Magpahinga ka naman kahit saglit lang. Sige na nga, akin na nga yung kape. Eto. Salamat. Nagugutom ka ba? May biskuit ako dito, baka gusto mo. Okay na sa akin tong kape. Ay, kawawa naman yung mga taong nandito ngayon. Halos wala na silang bahay na uuwian kapag umalis na yung bagyo sa bansa natin. Ang mahalaga naman doon, ligtas pa rin ang buhay nila at ang pamilya nila. Pero hindi naman lahat na iligtas natin. May isang batang babae na hindi nakaalis sa bahay niya na malapit sa ilog. Napabitiw kasi siya sa kamay ng nanay niya habang bumubuhos yung malakas na ulan kanina. Ang sabi ng kapitan, wala na raw buhay yung bata nung makita nila. Pakiramdam ko tuloy, may kasalanan ako dahil sa pagkamatay niya. Huwag mong sabihin yan kasi wala kang kasalanan. Nagulat na nga lang ako kanina nang malaman ko na sumama ka pala sa mga rescuer na pumunta dun sa barangay na halos lamunin na ng baha. Ang sabi pa na nakausap kong rescuer,
Muntik ka na rin daw matangay ng malakas na agos ng baha dahil sa pagligtas mo dun sa isang batang lalaki. Nakita ko kasi siya na mag-isa lang habang nakakapit sa may mataas na gate kaya pinilit ko kagad na makalapit sa kanya. Mabuti na lang at pareho kaming hindi tinangay ng malakas na agos ng tubig. Hindi kayo pinabayaan ng Diyos. Lalo ka na kasi alam niya na may mabuti kang puso. Handa mong ilagay sa panganib ang buhay mo para lang makapagligtas ka ng buhay ng ibang tao. Sa totoo lang, Aline, minsan nagtataka na ako sa'yo eh. Yung dedication mo na makatulong sa iba, to the highest level eh. Masarap naman kasi talagang tumulong, di ba? Hindi naman kasi lahat kagaya natin na nakakaranas ng maginhawang buhay. Naiintindihan ko yun, pero minsan kasi parang alalim na ng dahilan mo kung bakit ginagawa mo lahat ng to. Alam mo, ang galing mo ring bumasa ng tao, no? Pero tama ka. Siguro nga may ibang dahilan talaga ako kung bakit ko ginagawa to. Hindi ko lang maamin sa sarili ko ang tungkol sa bagay na yon. Anong ibig mong sabihin? Ang totoo, Alfred, ampun lang ako ng parents ko. Ha? Talaga? Oo, pero kahit kailan hindi ako nagkaroon ng hinanakit tungkol sa bagay na yon. Palagi pa nga ako nagpapasalamat sa Diyos kasi binigyan niya ako ng adoptive parents na kagaya nila mommy at daddy. Kung hindi dahil sa kanila, baka matagal na akong wala sa mundo na to. At parte ng pasasalamat ko tung ginagawa kong pagtulong ngayon sa ibang tao. Papadudot, adopted child talaga ako ng mga magulang ko. Nasa high school ako nang ipagtapat nila ang bagay na yon sa akin. Ang sabi nila ay baby pa lamang daw ako nang may nakakita raw sa akin sa basurahan at dinala ko sa isang social welfare. Isang buwan na ako noon sa social welfare na pumunta ang mga magulang ko doon para mag-inquire tungkol sa pag-aampon ng bata. At nang malaman nila ang tungkol sa akin ay ginawa nila ang lahat para maging qualified bilang adoptive parents ko. Naging qualified naman sila at mabilis na naproseso ang pag-aampon sa akin. Wala kasing kakayahang magkaanak si daddy, kaya nag-decide na lamang silang mag-ampon. At pakiramdam daw nila pareho na ako raw talaga ang binigay ng Diyos para maging anak nila. Kahit kailan ay hindi ako nakaramdam ng hinanakit sa mga kinilala kong magulang, Papadudot. Wala kasi akong ibang naramdaman mula sa kanila kung hindi ang purong pagmamahal lamang. Kaya sa kabila ng ginawa sa akin ng tunay na mga magulang ko na pagtatapon sa may basurahan ay malaki pa rin ang pasasalamat ko dahil binigyan ako ng Diyos ng pagkakataon na mabuhay at makasama ang mga adoptive parents ko. At mas lalo ko pa silang minahal mula nang malaman ko ang tungkol sa pagiging ampun ko, Papadudot. Papadudot, siguro nga ay hindi ako sinuwerte dahil nagkaroon ako ng tunay na nanay na wala namang pagmamahal para sa akin nang iwan niya ako sa basurahan. Pero maswerte pa rin ako kasi napunta ako sa adoptive parents ko na buong puso akong minahal na parang tunay nilang anak. At yon ang nagtulak sa akin para maging matulungin sa ibang tao. Gusto ko na ibalik ang lahat ng biyayang ibinibigay sa akin ng Diyos noon sa pamamagitan ng pagtulong sa mga tao at paggawa ng kabutihan sa kapwa. Dahil alam ko na hindi lahat ay maswerteng nabigyan ng magaan na buhay ng kagaya ng sa akin. Papadudot, habang tumatagal ay mas nagiging malapit din kami ni Alfred sa isa't isa. Madalas kasi talaga kaming nagkakasama at masaya ako kapag kasama ko siya. Kaya nga naikwento ko na rin sa kanya ang tungkol sa pagiging adopted child ko at ang dahilan kung bakit passion ko na ang tumulong sa mga taong nangangailangan. At mula nga noon ay mas lalo pa kaming naging close ni Alfred, Papadudot. Alfred, pakisabi sa mommy mo salamat sa masarap na dinner. Makakarating sa kanya. Sobrang dami kong nakain, grabe. Sobrang sarap niya kasing magluto eh. Sinarapan niya talaga para marami kang makain. Ang payat mo raw kasi. Ewan ko ba dito sa katawan ko? Malakas naman akong kumain pero never talaga akong tumaba. Mabilis siguro metabolism mo kaya mabilis matunaw kinakain mo kaya ka payat. Siguro nga tama ka. Bababa na pala ako ng kotse mo. Gusto mo bang magkape muna sa bahay bago ka umuwi?
Hindi na. Baka kasi tulog na rin ang parents mo tapos baka makaistorbo pa ako. Okay, sige. Salamat uli sa dinner at paghatid sa akin ha. Ingat ka pa uwi, Alfred. Alain! O bakit? Akala ko hindi ka napapasok sa loob ng bahay para magkape. Oo nga, pero may nakalimutan pala akong ibigay. Ano yon? Eto. Flowers tsaka chocolate. Thank you. Pero para saan to? Wala lang. Gusto lang kitang bigyan. Okay. Thank you uli. Sige ha, pasok na ako sa loob. Ingat ka sa pagta-drive mo, Alfred. Alain, sandali lang ulit. Ano na naman, Alfred? May gusto sana akong sabihin sa'yo. Ano yon? Sabihin mo na yan kasi parang maiihi ka na dyan sa kaba mo eh. Ano ba to? Bakit ba ako natotorpe? Ang totoo, Alain, ano kasi, Gusto mong manligaw sa akin? oo! Ang ibig ko sabihin, teka, paano mo nalaman yung gusto kong sabihin? Sobrang obvious mo na kasi. Sobrang torpe mo nga lang. Sorry hindi ko kasi talaga alam kung paano ko sasabihin sa'yo. Hindi naman talaga ako torpe. Talaga? Oo, sa'yo lang ako na torpe ng ganito. Pero ayun nga, okay lang naman kung manligaw ako sa'yo, di ba? Oo naman, syempre. Talaga? Ayos! Uy, baka ayos ka naman dyan. Parang sinagot na kita. Sorry, natuwa lang ako kasi pumayag ka naman ligaw ako sa'yo. Bakit naman ako di papayag? Wala naman akong boyfriend. Basta galingan mo sa panliligaw ha. Gusto ko na hindi lang ako inililigawan mo kundi pati na rin parents ko. Oo naman! Gagawin ko lahat para makuha ang tiwala ng parents mo at ng pagmamahal mo. Promise yan! Sus, gawin mo, wag puro salita. O sige, pasok na ako sa bahay namin kasi gusto ko na rin magpahinga. Salamat uli sa paghatid sa akin. Bye, Alfred! Papadudot ramdam ko na rin naman noon na may gusto sa akin si Alfred. Yung mga simpleng gesture na ipinapakita niya kapag magkasama kami, pagsama niya sa akin sa iba't ibang charity event at yung madalas na pagtatawagan naming dalawa. Palagi niyang sinisigurado na nakauwi na ako ng ligtas sa bahay namin at makakatulog ako ng maayos pagkatapos ng nakakapagod na araw. Ang totoo ay gusto ko na rin siya noon at hinihintay ko na lang siya na magtapat ng espesyal na nararamdaman niya sa akin. Ayoko naman kasi na mauna akong magparamdam sa kanya o kaya ay magsabi ng feelings ko. Kaya naman kinilig talaga ako nang sabihin niya na gusto niya akong ligawan. At kahit sinusubukan kong pigilan ang kilig na yon ay naramdaman ko na nahalata niya rin ako. Hindi rin nagtagal ay sinagot ko na nga siya at naging boyfriend. Nang malaman ng parents niya na may relasyon na kami ay natuwa sila at sinabi nilang bagay daw talaga kami ni Alfred sa isa't isa, papadudot. Ay, nakauwi rin. Grabe, nakakapagod mag-grocery. Grabe din kasi yung traffic kaya napatagal yung biyahe natin pa uwi. Akala ko nga makakauwi kagad tayo pero inabot pa tayo ng 1 oras na dapat 30 minutes lang na biyahe. Ilalabas ko na pala itong mga pinamili nating school supplies para maihiwalay ko dito sa ginrocery natin. O sige, ako naman na mag-aayos ng mga pinamili nating pagkain na iriripak natin mamaya. Nakakatuwa naman, ang dami nitong mga binili nating school supplies. Sigurado na marami na namang mga bata ang matutuwa dito. Pero sigurado rin ako na ikaw ang pinakamatutuwa sa lahat pag nakita mo na yung ngiti ng mga batang pupuntahan natin. Naku, sure ako na magliliwanag yung bahay ampunan. Tama ka dyan, babe. Alam mo naman na yung mga ngiti nila ang palaging nagpapasaya sa akin. Oo, alam ko. Kaya nga minsan nagsiselos na rin ako kasi parang mas mahal mo na sila kaysa sa akin na boyfriend mo. Uy, grabe siya oh. Hindi mo naman sila kailangan na pagselosan kasi alam mo naman kung bakit ko to ginagawa, di ba? Joke lang naman yung sinabi ko. Babe, hindi naman ako nakaramdam ng selos mula na maging girlfriend kita. Natutuwa nga ako kasi nagkaroon ako ng girlfriend na may mabuting puso.
mabuting puso talaga. Yun naman kasi talagang tawag sa mga kagaya mo. Na walang ibang ginawa kundi puro kabutihan, di ba? Kaya nga mahal na mahal kita dahil sa ugali mo na yan. At syempre, mahal na mahal din kita, babe. Thank you sa pagiging supportive mo sa mga ginagawa ko, ha? Kahit alam ko na busy ka sa trabaho, sinasamahan mo pa rin ako sa mga charity event na pinupuntahan ko. Gusto ko rin naman kasi talaga na samahan ka. Tsaka tama kasi sinabi mo dati na masarap talaga yung pakiramdam na tumutulong tayo sa ibang tao. Oo nga pala, babe. Nandito na raw pala sa Manila yung tito ko na madalas ko kinukwento sa'yo. Sinong tito? Si Tito Hector, yung pinsan ni Daddy. Ah, oo. Naaalala ko na nga siya kasi nakwento din siya sa akin last time ng mami mo. Ang sabi nga ni tita, sigurado raw siya na magkakasundo kami ni Tito Hector. Tama si Mami, magkakasundo nga kayo. Marami rin kasing charity na natutulungan si Tito Hector. May office na nga siya sa Ilocos At yung office na yon, para lang sa mga tao na gustong lumapit at humingi ng tulong sa kanya. Tapos meron din dito sa Manila. Politiko ba siya? Hindi. Sabi ko naman sa'yo, walang politiko sa pamilya namin. Ang alam ko, marami na rin lumapit kay Tito Hector para kumbinsin siya na tumakbo. Pero wala talaga siyang interes pagdating dun Nakakatuwa naman kasi para rin pala siyang parents mo na hobby na ang pagtulong sa ibang tao. Parang ikaw din, babe. Walang ibang gustong gawin kundi puro kabutihan sa ibang tao. Kaya sigurado talaga ako na kapag nakilala mo siya, magkakasundo kayong dalawa. Papadudot mabuti na lang at nakilala ko si Alfred at siyang naging boyfriend ko. Dahil naiintindihan niya halos lahat ng ginagawa ko, lalo na ang pagtulong sa mga nangangailangan. Sa totoo lang kasi hindi ako mahilig makipag-date, mamasyal o kumain sa sosyal na mga restaurant at kung ano-anong surprises. Sinabi ko pa nga kay Alfred noon na huwag niya akong masyadong bibigyan ng mga regalo. Siya pa naman yung tipo na mahilig sa mga sorpresa at magbigay ng iba't ibang bagay bilang regalo. Ang sabi ko ay kung bibigyan niya ako ng regalo ay pwede sanang mapapakinabangan ng ibang tao. Sako ng bigas, mga dilata, cup noodles, school supplies at kung ano-ano pa. Nung una akala niya ay joke lang ang sinasabi ko na yon pero nang malaman niyang seryoso ako, madalas niya akong dinadalhan ng mga grocery na pwede naming i-repack at ipamigay sa ibang tao. Papadudot ang pagpunta sa mga charity event ang madalas naming naging bonding ng boyfriend kong si Alfred. Nakakatuwa kasi at nakikita ko na nag-i-enjoy din talaga siya sa mga ginagawa namin. Hindi siya yung napipilitan lamang na samahan ako. Lalo na at may mga natutulungan na rin sila ng pamilya niya na charity noon pa man. Kaya nga kapag nag-dinner ako sa bahay nila kasama ang pamilya niya ay wala kaming ibang pinagkukwentuhan kung hindi ang mga taong natutulungan namin. Sinabi ng kapatid at parents niya na maswerte raw si Alfred na nagkaroon ng girlfriend na kagaya ko na may mabuting puso. Na walang ibang iniisip kung hindi ang kabutihan para sa ibang tao. Sinabi ko naman na swerte rin ako kasi natagpuan ko si Alfred. Kasi siya yung tipo ng tao na kagaya ko na hindi makasarili at handa ring tumulong sa iba. Naiintindihan niya ang dahilan kung bakit ganito ang ugali ko. Naiintindihan niya kahit na madalas na wala akong oras para sa relasyon namin. Naiintindihan niya lahat dahil mahal niya ako pati na rin ang ginagawa naming kabutihan para sa ibang tao, papadudot. Babe, ang bongga talaga mag-celebrate ng birthday nung lolo mo, no? Medyo. Dito na lang kasi sa mga ganito nakikita yung mga kamag-anak ko. Parang naging family reunion na rin pala yung birthday celebration niya. Ganun na nga, babe. Yung ibang kamag-anak namin, umuwi pa galing abroad o kaya lumuwas pa galing sa malayang probinsya. Karamihan nga sa mga kamag-anak mo ang sosyal magsalita, saka ang gaganda ng bag na dala. Halatang may kaya rin talaga sila sa buhay kagaya nyo. Madiskarte lang din talaga sila kagaya ng parents ko. Yung iba sa kanila, hindi nakapagtapos ng pag-aaral pero hindi hamak na mas maganda yung buhay kaysa sa amin. Hindi naman kasi talaga nakukuha yung tagumpay sa kurso na tinapos mo o sa ganda ng school na pinanggalingan mo. Nasa diskarte pa rin yun ng isang tao. Mismo! Pero babe, hindi ko talaga in-expect na ganito kalaki ang birthday celebration na to. Hindi ka nga pala nakapunta last year, no?
Oo nga eh. Kasi may nakaset na akong lakad nung date na yun. Kaya nagulat talaga ako sa laki ng birthday celebration na to. Kung alam ko lang, mas ginandahan ko sana yung suot ko na dress ngayon. Babe, kahit naman anong suot mo, ikaw pa rin ang pinakamagandang babae sa araw na to. Sus, binola pa ako nito. Ay, totoo yun. Alam mo naman na hindi ako bolero. Ay, kukuha lang pala ako ng inumin, babe. May gusto ka bang ipakuha na pagkain sa akin? Buko salad na lang, babe. Okay, sige. Balik din ka agad ako. Grabe, ang dami talagang tao sa party na to. Teka, nasan pala yung panyo ko? Ay, nahulog siguro sa may ilalim ng lamesa. Tingnan ko nga. Eto, sabi na nandito eh. Mabuti na lang hindi masyadong nadumihan. Ay, makatayo na nga. Ay, hala! Ano ba yan? Sorry po! Muntik nang matapon tong baso ng juice na hawak ko. Naku, pasensya na po. Hindi ko kagad kayo napansin kasi sinilip ko po yung ilalim ng lamesa. Ayos lang, Iha. Hindi naman natapon ng juice na laman na itong baso. Ano bang ginagawa mo sa ilalim ng lamesa? Nalaglag po kasi dun yung panyo ko. Kinuha ko lang po. Ah, ganun ba? Teka, parang pamilyar ka. Babe, eto na yung buko salad mo. Alfred? Uy, Tito Hector! Kayo po pala yan. Kailan pa po kayo nakaluwas dito sa Manila? Kagabi lang. Kasi pinilit ko talaga makarating dito sa birthday ng lolo mo. At baka magtampo pa siya sa akin kung hindi ako luluwas. Nako, paniguradong yun po talaga ang mangyayari. Alam niyo naman po matampuhin yun si Lolo. Ay, Tito, si Alain nga po pala. Girlfriend ko. Alain, siya si Tito Hector. Yung madalas kong kinukwento sa'yo. Nice to meet you po, Tito. Nice to meet you din. Ngayon alam ko na kung bakit pamilyar ang mukha mo. Dahil matagal na kitang nakikita sa Facebook nitong pamangking kong si Alfred. At tama ako, mas maganda ka nga sa personal. Magaling talagang pumili itong pamangking ko. Siyempre naman, Tito. Kanino pa ba ako magmamana? Eh di sa inyo lang ni Daddy. Papadudot halos 2 taon na ang relasyon namin ni Alfred nang makilala ko ng personal si Tito Hector. Matagal na rin siyang nababanggit sa akin ni Alfred at ng mga magulang niya. Pinsang buo ito ng daddy ni Alfred na nakatira sa Ilocos pero may bahay din sa Maynila. Pero dahil sa bagong business na pinatayo nito na malapit lang kina Alfred ay hindi na ito muli pang bumalik sa Ilocos. Ang alam ko ay marami ring mga charity ang natutulungan ni Tito Alfred. Kumuha pa nga ito ng pwesto para gawing opisina kung saan ay ginaganap ang mga charity event na tinutulungan nito. Kaya naman natuwa talaga ako nang makilala ko siya. Bihira lang kasi yung mga kagaya nilang matulungin sa kapwa na walang hinihinging kapalit. Hindi sila politiko at hindi rin mga artista. Alam ko na kagaya ko ay bukal sa loob ng pamilya ni Alfred ang pagtulong na ginagawa nila. Napatunayan ko yon nang magkasama kami sa isang charity event ni Tito Hector, Papadudut. Babe, hindi na kita masasamahan sa loob ng opisina ni Tito ha. May meeting pa kasi ako na kailangan puntahan ngayon. Ayos lang, babe. Ako na lang ang kakausap sa kanya. Kinakabahan na nga ako eh. Bakit ka naman kinakabahan? Baka kasi hindi niya nagustuhan yung proposal na in-email ko sa kanya para dun sa charity event na bala kong gawin sa susunod na buwan. Babe, sigurado ako na magugustuhan niya yon. Paano mo naman nasabi? Pinabasa mo sa akin yung proposal na yun nung isang araw, di ba? Napakaayos ng pagkakagawa mo sa letter na yon. Malinaw yung layunin doon na gusto mo makatulong sa mga batang walang permanenteng tahanan at nakatira lang sa may gilid ng kalsada. Sigurado ako, tutulungan ka niya sa charity event na gusto mong gawin para sa mga bata na yun. Sa bagay, nung nakausap ko siya, napatunayan ko na totoo yung mga sinabi mo tungkol sa kanya. Na matulungin din talaga siya sa ibang tao. Ang dami niya ngang foundation na binanggit na natulungan niya. Lahat halos ng foundation na yon, narinig ko na mula sa mga kasama kong volunteer. Sabi ko naman kasi sa'yo, magkakasundo talaga kayong dalawa. Kasi palagi niya ring inuunang ibang tao kesa sa sarili niya. Lahi talaga kayo ng mababait at matutulungin, no? Kaya nakakatuwa ang pamilya niyo eh. Mas nakakatuwa ka pa rin. Kasi kahit mag-isa ka lang, todo effort ka na asikasuhin ng mga ganitong bagay para matuloy ang pagtulong mo sa mga tao. Ay babe,
Kailangan ko na rin palang umalis kasi baka matraffic pa ako. Okay, sige. Papasok na rin ako sa opisina ni Tito Hector. Bye, babe. Ingat ka. Ingat ka rin mamaya. Bye! Ay, makakatok na nga dito sa pinto ng opisina ni Tito Hector. Pasok! Good afternoon po, Tito Hector. Oh, ikaw pala yan, Elaine. Upo ka na dito. May tinatapos lang akong pirmahan. Sige po. Ayan, last document na to na kailangan kong pirmahan. Oh, okay na ang mga to. Nasaan pala si Alfred? Hinatid niya lang po ako pero hindi na siya pumasok kasi may kailangan pa raw po siyang puntahan. Ah, ganun ba? Tungkol ba sa in-email mo sa aking proposal kung bakit ka nandito? Opo, kukunin ko po sana kayo bilang isa sa mga sponsor ng charity event na gusto kong gawin sa susunod na buwan. Ang totoo, maganda yung proposal na in-email mo kaya maaasahan mo ang tulong ko. Talaga po? Pumapayag na kayo na maging sponsor ng charity event? Oo naman. Alam mo naman na malakas kayo sa akin ni Alfred. Basta kung ano pa man na maitutulong ko, magsabi ka lang sa akin. Salamat po, Tito Hector. Wala yun. Maiba ko, Elaine. Kailan niyo pala balak magpakasal ni Alfred? Wala pa po sa plano namin yun kasi may kanya-kanya pa po kaming priorities. Sa bagay, ganun talaga ang mindset ng mga kabataan ngayon. Palaging ginagawang huling priority ang pag-aasawa. Teka, tatayo ko at lalapit ako dyan. May tatanong lang ako. Elaine, siguro naman sa ilang taon na magkarelasyon kayo, nasubukan niyo na rin gumawa ng baby? Ano pong ibig niyong sabihin? Alam mo na yon, Elaine. Para namang inosente ka pa pagdating sa bagay na yon. Sigurado ako na madalas kayong maglambingan ni Alfred. Ano? Magaling ding bang mangromansa sa kama ang pamangking ko? Mabuti pa po umalis na ako kasi may ibang lakad pa rin po ako ngayon. Sandali lang, nag-uusap pa tayo eh. Aray! Tito Hector, nasasaktan po ako! Mas masasaktan ka sa akin kapag inarte ka pa dyan. Saka nakikita mo itong baril na hawak ko. Isang pagpupumiglas mo pa, pasasabugin ko yung bungo mo. Kaya sumunod ka na lang sa lahat ng ipapagawa ko sa'yo. Papa Dudut, ilang beses na rin kaming nagkasama ni Tito Hector sa mga charity event kaya unti-unti na rin niyang nakuha ang tiwala ko. Lalo na magkwento siya sa akin ng tungkol sa buhay niya. Biyudo na pala siya at hindi nabigyan ng kahit na isang anak bago mamatay ang kanyang asawa dahil sa sakit. Yun ang dahilan kung bakit gusto niya rin talaga na tumulong sa ibang tao lalo na sa mga bata. Ayaw niya raw kasi na mag-isa siya sa bahay niya dahil mas nararamdaman niya ang lungkot. At pangarap din talaga nilang mag-asawa noon na magkaroon ng kahit na isang anak na hindi na naibigay pa sa kanila. Kaya nang mawala ito ay itinuon na lamang niya sa pagtulong sa ibang tao ang oras niya. Pero hindi ako makapaniwala na sa kabila ng madrama niyang kwento ay nagtatago ang isang mukha ng demonyo. Papa Dudut. Nang simulan niya akong molestahin ay pinilit ko talagang manlaban para ipagtanggol ang sarili ko. Kaya lang ay masyado siyang malakas at natakot na rin talaga ako nang maglabas siya ng baril. At yun ang unang pagkakataon na makakita ako ng baril sa malapitan. Tapos ay nakatutok pa sa mismong sentido ko. Kaya wala na akong nagawa kung hindi ang hayaan si Tito Hector na maisakatuparan ang kahalayan niya sa katawan ko, Papa Dudut. Papa Dudut, pagkatapos akong halayin ni Tito Hector ay gusto kong magsumbong noon pero hindi ko magawa dahil natakot ako. Natakot ako hindi lang para sa buhay ko kung hindi para sa buhay ng mga magulang ko. Sinabi niya na may hawak daw siyang sindikato na pwedeng pumatay sa mga magulang ko pati na rin sa pamilya ni Alfred. Ayoko sanang maniwala sa mga sinasabi niya pero ayoko ring malagay sa panganib ang buhay ng mga taong importante sa akin. Kaya naman kinimkim ko na lamang sa sarili ko ang kahayupan na ginawa niya sa akin. At nagulat na lamang ako ng pagkalipas ng 2 linggo ay nalaman ko na namatay na si Tito Hector dahil sa stroke.
Papa Dudut, hindi ko po alam kung yun na nga ba ang tinatawag nilang karma o kaparusahan para sa ginawang kahayupan sa akin ni Tito Hector. Dahil parang naging napakaikli ng buhay para sa kanya. Pero para sa akin ay kulang pa yon dahil gusto ko pa sana siyang magdusa. Gusto kong makita na naghihirap siya at pinagsisisihan niya ang ginawa niya sa akin. Bagay na kahit kailan ay alam kong hindi na mangyayari pa. Babe, sorry kung hindi kita makasamahan niya sa check-up mo ha. Hindi pa kasi ako makalis dito sa Laguna. Ayos lang yun, kaya ko namang mag-isa to. Nag-aalala nga ako kasi wala ka man lang kasama dyan. Ano ka ba? Hindi naman seryoso tong follow-up check-up na gagawin ko. Medyo alarming na hindi magkaroon ng dalaw sa loob ng 2 buwan ng isang babae. Pero may nakaka-experience nun. Kaya pinatingin ko na rin para sigurado. Sigurado ka ba na hindi seryoso yan? Yung wala kang dalaw kahit hindi ka naman buntis? Oo naman. Naisip ko lang na baka may kailangan akong inumin na gamot kaya nagpa-check up ako nung nakaraan. Pero eto nga, pinabalik ako para sa follow-up check-up naman. Pero bakit kasi kailangan pa ng follow-up check-up? Bakit ba parang ikaw pa yung mas kinakabahan sa ating dalawa? Ako yung pasyente. Wala lang. Napansin ko rin kasi na nagiging sakitin ka nitong mga nakarang araw. Kaya hindi mo maaalis sa akin na mag-alala. Babe, wag mo akong masyadong isipin. Baka hindi ka pa makapag-concentrate dyan sa conference nyo sa trabaho nang dahil lang sa akin. Basta kung ano man sasabihin sa'yo ng doktor mamaya, update mo ako ha. Siyempre, yun ang gagawin ko. O sige na babe, lumabas na yung isang pasyente, kailangan ko nang pumasok sa klinik ng doktor. Okay, sige babe. I love you. I love you too. Bye! Hi, doktora. Ako po yung next patient. Elaine po ang pangalan ko. Pasok ka at maupo ka dito, Elaine. Sige po. Nabasa ko tong test result ng lab test na ginawa sa'yo. At may ilang tanong lang ako sa'yo, no? Ano po yan, doktora? Elaine, are you sexually active? Hindi naman po masyado. Bakit po? May nakita po ba kayo na hindi maganda sa result ng mga test na ginawa sa akin? Bago ko sagutin ang tanong na yan, gusto kong malaman kung may kasama ka bang pumunta dito sa ospital? Wala po. Hindi ko naman po kailangan ng kasama. Doktora, sabihin niyo na po sa akin ang totoo. Ano po bang sakit ko? Ay, huwag ka sanang mabibigla at tatagan mo ang loob mo, ha? Kasi, based dito sa result ng lab test na ginawa sa'yo, HIV positive ka, Elaine. Hindi totoo yan. Nagkakamali lang kayo. Wala akong ganyang sakit, hindi ako HIV positive. Mali yung nasa result na hawak niyong papel, doktora. Oh, Elaine, calm down. HIV pa lang naman ito at hindi pa naman ito AIDS. May mga gamot nang makakatulong para dyan. Plus, may mga organization din at mga institution na handang tumulong sa mga katulad mo na infected ng virus na to. Kaya huwag kang panghinaan ng loob. Pero sa ngayon talaga kailangan mong tatagan ang loob mo. Hindi po, hindi totoo yan. Mali talaga yan, doktora, kasi imposible na magkaroon ako ng ganyang sakit. Imposible kasi ayoko! Hindi pwede! Doktora, ayoko pang mamatay! Ayoko pang mamatay! Ayoko pa! Papadudot ni isang beses ay hindi ako pumunta sa burol, lalo na sa libing ni Tito Hector. Nagdahilan na lamang ako noon kay Alfred na masama ang pakiramdam ko. Ang kwento niya ay marami raw ang nakiramay at nalungkot sa pagkawala ng tito niya. Marami raw kasi itong natulungan. At habang naririnig ko ang kwento niya ay nagpipigil ako ng mga luha ko. Dahil hindi ko masabi sa kanya ang kahayupan na ginawa ng tito niya sa akin. Papadudot, 1 buwan ang lumipas nang mailibing si Tito Hector ay nagsimula akong maging sakitin. Pabalik-balik na ubo at paninikip ng dibdib ang nararamdaman ko.
At nagkaroon din ako ng kakaibang mga rashes kaya nag-decide na ako magpa-check up. Pero ibang dahilan ang ibinigay ko kay Alfred kung bakit ako magpapa-check up noon. Sa unang araw ay niresetahan ako ng gamot para sa ubo. Pero kinuhanan pa ako ng dugo at pinabalik pagkalipas ng 2 araw. Ibang doktor na ang kumausap sa akin noon at nang makita ko pa lang ang mga nakadisplay sa opisina niya na mga poster at brochure ay tungkol ito sa HIV. Nanginig na kaagad ang mga tuhod ko sa kaba. Parang gusto ko nang maiyak kaagad kahit na hindi ko pa man naririnig ang sasabihin ng doktor. At nang malaman ko na tama ang hinala ko ay tuluyan ng sumabog ang mga luha ko. At dumoble pa ang pag-iyak ko noon nang maging pareho lang ang resulta na nakuha ko mula sa isa pang ospital na pinagdalhan ng dugo para ipalaboratory test ulit ako, Papa Dudut. Hi babe! Alfred? Anong ginagawa mo dito sa bahay? Ayaw mo kasi na mag-date tayo kaya pinuntahan na lang kita dito. Pero sinabi ko naman kanina sa text na masama ang pakiramdam ko, di ba? Oo nga, pero gusto pa rin kitang puntahan kasi gusto kitang makita. Hindi ka na dapat nag-aksaya pa ng oras na pumunta dito. Hindi pag-aaksaya ng oras na makasama ka, babe. Hindi mo ba ako papapasukin? May dala akong sisig dito na alam kong paborito mo. Lika, pasok ka na. Akin na yung hawak mo na pagkain. Ilalagay ko na sa plato para makain na natin. Ito. Nga pala, babe. Ano palang result ng check-up mo? Hindi mo na kasi ako in-update tungkol dun eh. Hindi naman seryoso kaya hindi ko na sinabi pa sa'yo. Pero anong sabi ng doktor? Kagaya nga ng ine-expect ko, normal lang daw na madelay ng ilang buwan ng menstruation period kahit hindi ako buntis. Niresetahan niya lang ako ng gamot para raw masunod uli yung… Ay! Alfred! Ano ba? Huwag mo nga akong yakapin! Doon ka nga! Uy! Babe, sorry. Na-miss lang kasi kita kaya niyakap kita mula sa likuran mo. Nagulat ba kita? Oo, medyo. Pasensya na. Sige na, maupo ka na dyan. Maghahain na ako para makakain na tayo. Babe! Alfred, please! Huwag mo akong hawakan. At kung pwede, lumayo ka muna sa akin ng konti. Alain, may problema ba tayo? Oh, wala! Ano namang magiging problema natin? Hindi ko alam. Pakiramdam ko lang kasi iniiwasan mo ko. Bakit ko naman gagawin yun? Again, hindi ko alam. Pero yun ang nararamdaman at nakikita ko. Alain, 2 buwan nang walang nangyayari sa atin. Wala namang issue sa akin yun, pero napansin ko na ayaw mo na rin magpahalik sa akin. Tapos ngayon, parang diring-diri ka sa tuwing magdidikit ang mga balat nating dalawa. Hindi naman kasi sa ganun. Mali ka sa iniisip mo, Alfred. Ano pala yung tama? Alain, ano ba talagang problema? Bakit hindi mo sabihin sa akin? Iintindihin ko naman kahit ano pa yan eh. Basta wag mo lang akong iwasan. Kasi nahihirapan na rin ako. Di ko alam kung ano bang dapat kong isipin eh. Ano ba nangyayari sa ating dalawa? May HIV ako. Ha? Anong sabi mo? HIV positive ako, Alfred. Yun ang dahilan kung bakit ayokong lumapit ka sa akin. Dahil natatakot ako na baka mahawahan ka ng sakit ko na to. Bago mamatay ang Tito Hector mo, pinagsamantalahan niya ako. Tinakot niya ako na papatayin niya ako. Ang parents ko pati na rin kayo. Kaya hindi na ako nakapagsumbong sa mga pulis. Alfred! Kay Tito Hector! Sa kanya ko nakuha tong sakit na to! Alain, sorry. Sorry kung hindi kita naprotektahan. Sorry kung nagawan ka na masama ni Tito Hector. Wala ka namang kasalanan, Alfred! Pero sa totoo lang, natatakot na ako! Kasi ayoko pang mamatay! Natatakot akong mamatay dahil sa sakit na to! Hindi ka mamamatay, Alain. Pangako, sasamahan kita sa lahat ng oras. Hindi kita iiwan. At tutuparin pa rin natin ang mga pangarap natin. Mahal na mahal kita.
Papadudot mula nang malaman ko ang tungkol sa sakit ko ay parang nawala na ako ng ganang mabuhay. Pakiramdam ko rin noon ay may taning na ang buhay ko kahit sinabi ng doktor na nasa stage 1 pa lamang ako ng HIV. Alam naman kasi natin na wala pang kahit na anong lunas ang sakit na ito. At kahit kailan ay hindi ko ito mawawala pa sa katawan ko. Kahit kailan ay hindi na ako gagaling pa mula sa sakit na ito. Papadudot, napakarami kong naging katanungan ng mga panahon na yon. Alam kong mali pero pati na ang plano ng Diyos sa buhay ko ay sinimulan ko ng questionin. Sa ilang taon ng buhay ko ay wala akong ibang ginustong gawin kung hindi ang puro kabutihan sa kapwa. Gusto ko lang makatulong at makapagbigay sa mga nangangailangan. Pero bakit ganito pa ang kailangan na isukli sa akin sa kabila ng mga kabutihang nagawa ko? Bakit sa halip na pagpalain ako ay kaparusahan pa ang natanggap ko mula sa Poong May Kapal? Akala ko, papadudot, kapag nalaman ni Alfred ang tungkol sa sakit ko ay tuluyan na akong mawawala ng dahilan para mabuhay. Dahil pandidirihan at iiwanan na niya ako. Pero hindi yun nangyari dahil nanatili siya sa tabi ko. Kahit sinabi ko sa kanya na gusto ko nang tapusin ang lahat sa amin dahil wala nang patutunguhan ang relasyon namin ay hindi siya pumayag na mangyari yon. Paulit-ulit din siyang humingi ng kapatawaran dahil sa pangmumolestya na ginawa sa akin ng sariling tito niya. Sinisisi niya ang sarili niya dahil sa sakit na nakuha ko mula kay Tito Hector. Pero sinabi ko sa kanya na wala siyang kahit na anong kasalanan. Papadudot, nagpatuloy nga ang relasyon namin ni Alfred at palagi niya akong sinasamahan sa lahat ng check-up ko at pagkuha ng mga gamot na kailangan ko. Pinag-aralan din namin mabuti ang lahat ng impormasyon tungkol sa sakit ko. Lalo na nang magpakasal kaming dalawa. Oo, papadudot. Nagpakasal kami ni Alfred at nagkaroon din ng isang anak na babae. Sa maniwala kayo at sa hindi ay sa awa na rin ng Diyos ay hindi ko sila nahawahan ng sakit ko dahil sinusunod ko ang lahat ng bilin sa akin ng doktor pagdating sa pakikipagtalik at pagbubuntis. Nang mga anak ako ay nagpasisaryan talaga ako dahil malaki ang chance na hindi siya mahawa sa akin. At dininig ng Diyos ang panalangin ko nang maging ligtas ang anak namin at hindi mahawahan ng sakit ko. Napakalaki ng naging tulong ng siyensya sa buhay namin ng pamilya ko, papadudot. Para ako nagkaroon ng normal na buhay lalo na at alam ng pamilya ni Alfred at mga magulang ko ang tungkol sa sakit ko. Tinanggap nila akong lahat at hindi pinandirihan. Mas lalo nila akong minahal sa kabila ng sakit na meron ako. Kaya naman masasabi ko rin na naging malaki ang tulong ng Diyos para sa buhay ko na ito. Sa ngayon, papadudot, ay naiintindihan ko na ang lahat ng mga nangyayari sa buhay ko. Hindi naman talaga ako pinarusahan ng Diyos. Nangyari ang lahat ng ito sa buhay ko para mas tumibay ang pananalig ko sa Kanya at para maging tulay pa ako na makatulong sa ibang tao. Dahil ngayon ay isa na rin po akong advocate para sa mga taong HIV positive at may sakit ni AIDS. Pinapakita ko sa kanila na ang pagkakaroon ng ganitong sakit ay hindi dahilan para panghinaan kami ng loob na magpatuloy na mabuhay. Na pwede pa kaming magkaroon ng normal na buhay at palaging may nagmamahal sa amin sa kabila ng karamdaman na meron kami. At kahit kailan ay hindi kami dapat na mawawala ng pananalig sa Poong May Kapal. Maraming salamat po sa pagbasa nitong sulat ko at dito ko na rin po tinatapos. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Alain. Maraming salamat, Alain, sa pagbibigay mo ng tiwala at pagbabahagi ng iyong kwento ng buhay dito sa aming radio program na Barangay Love Stories. Naniniwala ako na lahat ng taong gumagawa ng kabutihan ay palaging pinagpapala ng Poong May Kapal. Pero hindi ang mabibigat na pagsubok na dumarating sa ating buhay ay hindi kaparusahan ng ibig sabihin. Kagaya ng sinabi mo ay maraming pwedeng maging dahilan ng nangyayari sa buhay natin. Madalas na hindi natin yon naiintindihan dahil sa malalim na kahulugan na nais nitong iparating sa atin. Pero mabuti at naging bukas ang isipan mo at nagawa mong maintindihan ang mensahe na nais iparating sa iyo ng Poong May Kapal. Sa huli, hindi ka pa rin nawala ng pananampalataya sa Kanya at naging daan ka pa para magbigay ng inspirasyon
sa mga kagaya mo na may sakit at maiparating sa kanila na marami pa rin ang pwedeng magmahal sa kanila. Alam ko na ikaw ang naging daan para muling manumbalik ang kanilang pananampalataya sa Poong May Kapal, kaya sana ay patuloy ka na maging matatag at magbigay ng inspirasyon sa maraming tao. Hanggang sa muli, ako po si Papa Dudut sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa Barangay Love Stories number 1. Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Forever. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Kabarangay, i-share mo ang iyong barangay love stories. Sabay-sabay nating pakinggan ang iyong kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Ipadala lang sa barangaylovestories@yahoo.com. Barangay LS 97.1. Tayo ay forever. May mga pangarap ang mga magulang natin na gusto nilang matupad. At ikaw bilang anak, sa kagustuhan mong mapasaya sila, gagawin mo. Susubukan mong tuparin. Kasi mahal mo sila. Kasi gusto mong bumawi sa lahat ng mga sakripisyo nila para sa iyo mula noong binuo ka nila hanggang isinilang ka dito sa mundo. Pero paano nga ba kung ang pangarap nilang ito ang siyang magiging daan para ikapahamak mo? Paano nga kung ang pangarap nilang ito na balak mong tuparin ay babaliktad at magiging dahilan para bagsakan ka ng sobra-sobrang pangarap? Mga kapuso, pakinggan po natin ang kwentong hatid sa atin ni Joanna, isang babaeng sinubukang tuparin ang pangarap ng kanyang mga magulang. Masisisi mo ba siya kung may mga desisyon siyang nagawa na sa huli ay pagsisisihan niya? Alamin natin yan sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Dear Papa Dudut, ako si Joanna. Ang kwento ko ay kwento ng bawat anak na nangangarap na tuparin ang pangarap ng kanilang mga magulang. Lumaki ako sa isang liblib na probinsya kung saan ay ang tanging paraan lang para makaahon ang mga tao sa hirap ay ang mangibang bansa. At dahil ang sekundaryang paaralan doon ay sobrang layo, kaya mas pinili na lang naming tapusin ang elementary. Para sa amin ay sapat na yon, kailangan lang namang matutong magsulat at magbasa para makapag-ayos kami ng mga kailangan naming papeles para mangibang bansa. Tulong-tulong na nga rin kami dito sa aming bayan. Palibhasa, karamihan na doon ay nasa ibang bansa na, kaya sila na mismo ang tumutulong sa amin sa mga proseso pa. Yun naman ang nakakatuwa sa aming probinsya. May puso pa rin para tumulong at magkusa. Lahat kami ay gustong makaahon sa hirap. Sawa na kaming kumain ng mga napupulot naming kamote sa likuran ng mga bahay namin. Pagod na rin kaming kumain ng lugaw na mas marami pa ang tubig kesa sa kanin. At kahit luya ay hindi naman magawan lagyan dahil nanghihinayang kami sa 5 pisong ipangbibili dito. Kaya tanging asin lang ang pwede naming ipanglasa. Ang gusto lang naman namin ay hindi kumalam ang aming mga sikmura. Bahala na sa lasa. Basta ang importante, makaraos kami sa pang-araw-araw. Papa Dudut, katulad ng ibang tao sa aming probinsya, ang mga magulang ko ay pangarap ding umahon sa hirap.
Palibhasa ay hindi sila nabigyan ng pagkakataon na mangibang bansa. Kaya naman sa akin nila nilalapag ang pangarap na ito. Hindi kasi nakapag-aral kahit kindergarten ang mga magulang ko. Mas inuna nila ang makapagtrabaho agad dahil pareho silang napunta sa mga malalaking pamilya. Kaya kailangan nilang magtrabaho sa murang edad para may maisubo ang buong pamilya nila. Alam na alam ko ang mga kwento ng pamilya nina mama at papa. Dahil eto ang gabi-gabi nilang kwento sa akin nung bata pa lamang ako bago ako matulog. Palibhasa, eto lang ang tanging alam nilang ikwento dahil ni minsan naman ay hindi sila nakabasa o nakahawak man lang ng mga storybook na pwede nilang ibahagi sa akin. At ayos lang sa akin yon. Hindi na ako maghahangad pa ng sobra dahil kahit nagkulang sila sa akin sa pinansyal na aspeto ay binusog naman nila ako ng pagmamahal at mabuting aral na hindi mo mabibili kahit sa pinakamahal na tindahan. Maswerte ako sa kanila, Papa Dudut, at alam ko sa sarili ko na gagawin ko ang lahat, mapasaya lamang silang dalawa. Happy birthday, anak! Happy birthday po yun, Nay. Naku, pasensya na, Joanna, ha? Yung kasi naririnig ko dyan sa radyo ni Namiling eh. Ayos lang yun, Nay. Ito naman. Saka ang hina kaya ng radyo ni Naaling Miling kaya siguro ganun ang pagkakarinig nyo, hindi ba? Ikaw naman, pinapagaan mo pa ang loob ko. Mali naman talaga. Ay, sana man lang nakapag-aral man lang ako kahit grade 1. Siguro alam ko banggitin ang mga salitang yan. Di na kailangan, Nay. Minsan lang naman sa isang taon ng birthday ko, kaya wag nyo nang masyadong alalahanin yun. Ang nanay talaga. Kahit na. Minsan na nga lang hindi ko pa maitama. Pinagtalunan pa namin yan ng tatay mo kanina kung paano yan babanggitin Sabi niya, happy birthday. Sabi ko, happy birthday. Ay nako, pareho pala kaming mali. Ay anak, halika. Halika dito, dali. Dito sa kwarto. May regalo kami para sa'yo. Hala, ang nanay nag-abala pa. Sana'y inipon nyo na lang ni tatay yan para sa araw-araw natin. Matagal naman itong inipon. Wala ka pa sa mundo, nag-ipon na talaga kami. Ngayon lang lumaki na dahil naibenta na namin ang 3 kambing natin. Nay, pinenta nyo yung mga kambing natin? Ayaw ko nga sana pero mapilit ang tatay mo Gusto niya maihabol sa kaarawan mo ang iaabot namin. Kaya ayun, hinatid niya ngayon ang kambing dun sa bumili. Mabait naman yung nakausap namin ng tatay mo. Napakiusapan nga namin na magbayad mo na bago ibigay yung mga kambing Pero Nay, magagamit pa natin ang mga kambing na yon. Buntis pa naman nung isa. Nakunan nga nung nakaraan yun Hindi lang namin nasabi sa'yo ng tatay mo noon. Kaya sabi namin mas magandang iba na lang ang mag-alaga para masigurong hindi na ulit yun makukunan. Tsaka kung sa atin lang yun, alam mo namang wala tayong maibibigay na sustansya sa kanila. Maganda na rin yun, anak. Pero Nay... Wala nang pero. O eto, halika dali. Buksan mo itong sobre. Nay! Yan lahat ng naipon namin ng tatay mo. Mas malaki pa sana yan kung hindi lang namin paminsan-minsan nagagalaw, lalo na kapag may matindi tayong pangangailangan. Pagdamutan mo na yan, anak, ha? Nay, sobrang laki naman ito. May papagawa na natin ang kubo natin nito at makakabili tayo ng mga manok na pwede nating... Ipang-ibang bansa mo yan, anak. Ibang bansa? Oo. Hindi ba usapan na natin yun dati? Na kapag nagbente ka na, may ibang bansa ka na. Kung sakaling kulang pa yan, pwede ko namang isanla ang lupa natin. Hihintayin ko lang ang tatay mo para mapag-usapan namin. Nay, hindi nyo na kailangan gawin yan. Bakit malungkot ka dyan? Iniisip ko pa lang na malalayo ako sa inyo, nalulungkot na ako. Huwag mo kaming intindihin, anak. Konting sakripisyo lang ang pagkalayo natin para sa magandang kinabukasan na naghihintay sa'yo sa ibang bansa. Hindi naman namin yung kayang ibigay sa'yo ng tatay mo Binigay niyo po ang lahat ng meron kayo sa akin, Nay. Sobra-sobra pa po. Kasi mahal ka namin. Kaya namin ginagawa yan. Kaya bukas na bukas din sasamahan kitang ayusin ang mga kailangan mo para sa pangingibang bansa mo.
Nay, may gagawin pa ako bukas. Maglilinis pa ako ng bakod ni na Aling Ana, diba? Tapos maglalaba pa ako sa kanila. Ay, oo nga pala. Oy, sige na anak kung kailan ka na lang pwede. Ay, ayun na siguro ang tatay mo. Baka dala-dala na rin niya yung nahuli niyang tilapia na iihawin natin ngayon. Walang ginawa buong gabi si nanay at tatay kundi ang magplano sa pangingibang bansa ko. Habang ako naman ay tatango-tango lang at ngingiti-ngiti na kunwari ay nakikinig sa mga sinasabi nila. Pero sa totoo lang ay lungkot na lungkot ang puso ko. Dahil hindi ko alam talaga kung gusto ko bang mangibang bansa tulad ng plano nila para sa akin. Noong mas bata pa ako ay kinikilig ako sa ideya na makatapak ng ibang bansa at makawala sa hirap. Pero noong tumagal, parang nasarapan na akong tumira sa Pilipinas kasama ang mga magulang ko. Lalo na't tumatanda na sila. Papadudot ayokong dumating yung panahon na wala ako sa piling nila at hindi ako makauwi pag pumanaw na sila. Iniisip ko pa lang yun ay natatakot na ako. Pero paano na yan? Hawak ko na ang perang inipon nila ng matagal para lang makapag-ibang bansa na ako. Naisip ko na baka naman pwede pa. Baka pwedeng wag matakot na subukang mag-ibang bansa. Kung ang iisipin ko ay ang magandang buhay na maibibigay ko sa mga magulang ko, bigla ay lalakas ang loob ko, Papa Dudut. Lalo na kung mabibilhan ko na sila ng masasarap na karne. Mabibilhan ko na rin sila ng mga platong babasagin at makakabili na ako ng mineral water para sa kanila para hindi na sumakit lagi ang mga tiyan nila dahil sa poso kami umaasa lagi ng maiinom namin. Baka naman kapag nakapag-ibang bansa na ako, mabilhan ko na ng bagong bestida si mama. Naaawa na rin kasi ako sa kanya dahil panay tapal na lang ng mga ginupit na basahan ang mga duster niya dahil marami na itong butas. Pwede ko na ring mabilhan si tatay ng bagong pares ng sapatos. Naalala ko pa ang sinabi ni nanay na ni minsan ay hindi nito naranasang makapagsuot ng sapatos. Puro tsinelas na madalas kapag napipitas na ay nireremedyohan na lamang ng alambre. Alam ko na gusto niya ring magkaroon ng sapatos. Kasi sa tuwing nakikita niya ang lalaking kapitbahay namin, napapansin ko, Papa Dudut, na panay ang tingin ni tatay sa sapatos ng lalaking yon na parang isang batang naiinggit. Hindi man niya sabihin, alam kong pangarap niya yon. Hindi ako nakatulog ng gabing yon. Malalim ang iniisip ko. Hindi ko alam kung ano ang gagawin. Mag-iibang bansa ba ako? Iiwan ko na sina nanay at tatay? Sa totoo lang ay meron pang isang dahilan kung bakit ako alanganin na umalis ng bansa. Ito ay si Jerwin. Si Jerwin ang aking boyfriend. Isang taon na kaming magkarelasyon pero lihim ang lahat. Sa kabilang bayan siya at doon ko nakilala noong minsang nagkatulong ako doon ng anihan. Tagalinis ito ng bahay ng baboy ng pinangkakatulungan ko. Mula noon ay nagkamabutihan kami. Nagkikita kami paminsan-minsan kapag nagpupunta ako ng bayan. Ang sabi ko sa kanya ay huwag siyang pupunta sa amin dahil maliit lang ang aming lugar. Panigurado kasi na makakarating kina nanay ang balitang may karelasyon na ako. Hindi naman po sinasabi ni nanay na bawal akong makipagrelasyon. Ako lang naman ang may gustong wag itong ipaalam sa kanila kasi nga ayaw kong isipin nila na imbes na makatulong ako mas inuuna ko pa ang maglandi. Pumayag naman si Jerwin sa aming setup. Hindi naman siya nagpupumilit na makilala ang mga magulang ko. Sabi nga rin niya, saka na lang daw namin kikilalanin ang mga magulang ng bawat isa
kapag pareho na kaming handa. Mabuti na lang at ganon siyang mag-isip. Hindi ko natuloy ito problema. Papa Dudut, ang planong sabay naming mag-iibang bansa ay hindi na nangyari. Dahil pagkabigay ko kay Jerwin ng pera ay tumakas ito. Kinausap ko ang piggery kung saan ito nagtatrabaho at sinabing nag-resign ito. Hindi nila alam kung nasaan siya. Ilang araw akong pabalik-balik sa lugar nila para makibalita at nalaman kong pumunta ito sa pinagsanglaan niya ng anak niyang babae. Tinubos nito ang anak niya gamit ang perang inabot ko sa kanya at ang natira ay ginamit nila ng asawa niya para magpakalayo-layo. Habang nasa jeep ako ay nanginginig ang katawan ko. Pinipigilan ko ang umiyak. Paano na ito? Paano ko mababawi ang perang pinagkatiwala sa akin ni nanay? Paano kapag nalaman nila? Dapat ko bang sabihin? O gumawa na lamang ako ng paraan? Bakit ba kasi ako nagtiwala kay Jerwin? Bakit siya pa ang minahal ko? Bakit niya ako niloko? May pamilya na ito at tinangay pa niya ang perang bigay ng mga magulang ko. Higit sa lahat ay mas nangibabaw ang hiya ko sa mga magulang ko na buong buhay ay nagpakahirap para makaipon ng ganong halaga. Tapos isang araw, nang napunta na sa palad ko yon ay bigla na lamang itong mawawala. Maling-mali na nagtiwala ako dahil sa pagmamahal. Alam kong hindi ko na makikita pa si Jerwin dahil siguradong magtatago na ito at iiwas na sa akin. Ipagdarasal ko na lamang siya at sana nga ay masaya na siya sa ginawa niya sa akin. Kung nasaan man siya, sana naman ay tulungan niya akong manalangin na makahanap ako ng kapalit ng perang tinangay niya sa loob ng 1 buwan. Mga kapuso, ilang gabi akong hindi makatulog sa kakaisip kung saan ako kukuha ng perang pangpalit sa tinangay ni Jerwin sa akin. Mabuti na lamang at hindi nakakahalata si nanay at hindi nagtatanong kung kumusta na ang mga papeles na inaasikaso ko. Papa Dudut, ang hirap magsinungaling sa mga magulang mo. Lalo na kung puro ang pagmamahal na makikita mo sa mga mata nila habang kinakausap ka. Hiyang-hiya ako at sobrang nakokonsensya. Hindi ko alam kung saan ako hahagilap ng pera. Alam kong wala naman akong mauutangan sa amin dahil pare-pareho lang kaming nangangailangan ng pera. At panigurado na malalaman ni nanay na umutang ako. E anong isasagot ko sa kanila kung sakaling magtanong sila, hindi ba? Kapag naiiyak na ako ay lalabas na lamang ako ng bahay at sinasabing mag-iigib ako para sa kapitbahay. Doon ay iiyak ako. Magagalit sa sarili ko. Bakit ang tanga-tanga ko? Hindi biro ang perang nawala sa akin. Nakasalalay ang kinabukasan ng mga magulang ko sa perang yon. Bakit ko pinabayaang mawala ito? Sa tuwing naaalala ko ang mga hirap ng mga magulang ko, sa tuwing nakikita ko ang mga payat nilang katawan at humpak na mga pisngi dahil sa kakulangan ng nutrisyon, ay sumisikip ang dibdib ko. Sa tuwing nakikita ko silang may sakit pero kailangan nilang bumangon sa papag para ipagpatuloy ang pagtatrabaho, naluluha ako. Hindi biro ang hirap na dinaranas ng mga magulang ko at aaminin ko na sobrang nahihiya ako dahil hindi ako halos makatulong para mapagaan ang buhay ng mga magulang ko. Minsan na nila akong binigyan ng pagkakataon para makatulong sa kanila pero heto, sinira ko pa. Hindi ko na alam kung paano sila haharapin at hindi ko alam kung paano ko sasabihin ang lahat sa kanila. Hindi ko ata kayang makita na masaktan sila sa mga nangyari. Ayoko na silang makitang nasasaktan dahil higit akong nasasaktan. Asa na yung mga pangako ko na balang araw,
sila naman ang iaahon ko sa hirap. Nay, asan po ang tatay? Andun kay Ninong Pedro mo, umutang ng 1,000. O bakit kailangan pang mangutang? Kasi Kasi ano po? kasi gusto kanyang bilhan ng bagong damit at sandalyas. Nay, wag na po. Diyos ko, utang pa talaga kayo. Hindi ko yun kailangan. Yun din ang sabi ko sa tatay mo pero siya ang nagpupumilit. Sabi niya, gusto niya na magmukha kang presentable kapag pupunta ka na sa airport. Ayaw naman niyang magmukha ka raw kaawa-awa doon. Nay naman, paano naman ako magmumukhang kawawa? Malinis naman ang mga damit ko Pero kasi lahat ay kupas na at napagliitan mo na. Nay, hindi na yun kailangan. Alam mo anak, minsan lang naman yun. Ibubuhusan namin sa'yo ang lahat bago ka umalis. Gusto naming maranasan mo yung magkaroon ng mga damit na bago para hindi ka naman maliitin ng mga taong makakasalamuha mo sa ibang bansa. Nay naman Kontento na naman ako sa mga nabili yung damit sa akin dati. Masaya na ako at sobrang nagpapasalamat doon. Pero anak, hayaan mo na lang kami ng tatay mo na ibuhos sa'yo ang mga bagay na dati ay pinapangarap namin para sa mga sarili namin. Yun na lang naman ang magpapasaya sa amin. Huwag mo nang pigilan. Nay, nahihiya na ako sa inyo. Justin, bata ito. Hindi mo kailangan mahiya. Responsibilidad naming ibigay sa iyo ang lahat ng kailangan at ang mga bagay na magpapasaya sa iyo. Nay, may sasabihin po ako sa inyo. Ano yun? Nay, kasi... mukhang tatay mo na yan Mamaya mo na lang sabihin ang gusto mong sabihin Kumain muna tayo at tsak na gutom na ang tatay mo. Hindi na bali po, Inay. Sigurado ka? Opo. Papa Dudut, hindi ko nasabi kay nanay ang katotohanan tungkol sa perang ibinigay nila sa akin. Ang ginawa ko lang ay nag-ipon ako ng perang pamasahe ko papunta ng Maynila. Ang sabi ko sa kanila ay pupunta ako roon para ayusin ang mga papeles. Ang sabi nila, sasama daw sila. Pero ang sabi ko ay kaya ko na mag-isa, pero sa totoo lang ay pupuntahan ko ang pinsan ng aking tatay, si Tia Isabel. Dating DH ito sa Hong Kong. Gusto kong magpatulong sana sa kanya kung paano makapunta sa Hong Kong. Tinawagan ko na ito at pumayag na makipagkita sa akin. Pero nung araw ng pinag-usapan namin na magkikita kami ay sinabi nito na nasa Cebu pa raw siya at na-delay ang flight niya pabalik ng Manila. Kaya sabi niya ay magstay muna ito roon ng 3 araw para masulit naman ang bakasyon niya. Nahiya naman ako magtanong kung pwedeng magstay sa bahay nila. Kaya ang ginawa ko ay nagpalipas ako ng araw sa daan. Sa mga terminal ako natutulog at kapag napapansin ng mga guard na tumatambay na lang ako roon ay pinapaalis nila ako. Sa pangalawang araw ko ng pagstay sa Manila ay naubos na ang baong kong malagkit na nilagyan ng bukayo sa ibabaw. Pasira na nga ito pero kinain ko pa rin para may mailaman sa tiyan ko. Nakikinom na lang ako ng tubig sa mga madadaanan kong tindahan. May mga nagbibigay, may mga minumura lang ako. Saktong-sakto lang ang perang dala ko. Ang natitira na lang sa akin ay pamasahe pauwi kapag nakausap ko na ang tiyahin ko. Noong 2 araw ay wala akong nagawa kundi ang pumasok sa matataong fast food at pasimpleng uupo sa mga mesang may natirang pagkain at doon ay kinakain ko ang mga natira ng mga customers na umalis na. Mabilisan. Mga butong alam kong nalawayan na pero may laman pa rin. Mga sauce na nahaluan na ng tubig ay iniinom ko rin. Pati ang mga kanin na nasa mesa ay pinatos ko na para mawala ang pangangasim ng aking sikmura. Kapag napapansin na ako ng mga crew ay aalis na akong bigla. Tatakbo, hiyang-hiya ako sa ginagawa ko pero kailangan kong tiisin. Kasalanan ko rin kung bakit ako nasa ganitong sitwasyon. Sino pa ba ako para mag-inarte? Ikaw na ba si Joanna? Ako nga po, Tia Isabel. Kumusta po kayo?
Ayos naman. Umupo ka muna. Gusto mo ng juice? Pwede po bang tinapay na lang? Ay, mukhang nagutom ka. Naku, pasensya na ha kung napaghintay kita ng matagal. Alam mo naman ang negosyo ko kung saan saan ako dinadala. O sige, sandali. Kuha lang ako ng tinapay at juice. Salamat po. Alam mo, matagal-tagal na akong walang balita sa inyo eh. Kaya nagulat na lang ako na bigla ka na lang nagparamdam. Sabi mo gusto mong pumunta ng HK? Ba sigurado ka na ba doon? O, eto na ang pagkain. Salamat po, Tia. Opo, gusto ko sanang mga ibang bansa kahit saan po, kahit anong trabaho. Eh, magkano ba ang pera mo dyan? Wala po. Eh, paano ka mangingibang bansa kung wala ka namang pera? Naloko po kasi ako ng boyfriend ko sa probinsya at tinangay ang perang pinag-ipunan ni nanay at tatay. Pero wag niyo po sabihin ito sa kanila. Di nila ito alam kaya kung pwede sana po matulungan ninyo ako. Magbabayad naman po ako. Kung mapapahiram na pera, hindi kita matutulungan dyan. Kakasimula ako lang din ng negosyo kaya mahirap maglabas ng pera ng basta-basta. Lalo na kung ipapautang lang ito. Lagyan niyo ng interes, ayos lang po sa akin. Pero hindi ganun kadali magbayad, Iha. Lalo na't magsisimula ka pa lang. Pero ganito na lang, may naisip ako. Ano po yun? Payag ka ba maging katulong ko muna dito? Katulong? Oo. Huwag ka mag-alala, babayaran naman kita. Yung pera makukuha mo sa akin kada buwan, pwede mong ipadala sa probinsya nyo. Pero gusto po na magulang ko namang ibang bansa ako. Magpapanggap kang nasa ibang bansa ka na. Tutulungan kita magsinungaling sa kanila. Papalabasin nating isa kang DH. May experience ako dyan kaya hindi ka nila mauhuli. 1 taon lang, pagkatapos nun, papautangin na kita ng pera pang ibang bansa mo at ako pa mismong tutulong sa'yo. Talaga po? Oo naman. Eh sino ba naman na magtutulungan kundi tayo-tayo na lang na magkakadugo, di ba? Hayaan mo, hindi ka mauhuli ng mga magulang mo. Tutulungan kita dyan. Salamat po, Tia. Naku, mukhang ginutom ka sa pag-uusap natin. Hala, sige kumain ka muna dyan at magbibihis lang ako at saka tayo mag-usap. Tinulungan nga ako ni Tita Isabel kapalit ng pagtatrabaho ko bilang katulong sa kanyang bahay. Silang dalawa lang ng anak niyang si Cassandra ang nasa bahay. Ang asawa niya ay nasa Davao nakadestino. Yun ay para sa negosyong sinimulan nila. Ang dapat ko lang daw gawin ay alagaan si Cassandra. Ihatid sundo sa eskwela. Maglinis ng bahay, magluto at maglaba. Hindi naman ganun kahirap linisan ang bahay dahil maliit lang ito at silang dalawa lang naman ang pagsisilbihan ko. Kailangan ko lang tiisin ang 1 taon na ganito ang gagawin ko. Nangako naman na susweldohan ako ng tiyahin ko na ipapadala ko kina nanay para hindi ito magtaka. Pinagmukha niyang nasa ibang bansa galing ang pera. Ang sabi pa niya, hindi na raw makakahalata ang mga magulang ko, palibhasa ay hindi naman sila nakapag-aral. Hindi nila mababasa na galing lang ito sa Maynila. Medyo na-insulto ako roon at nasaktan pero pinabayaan ko na lang. Siguro ay ganun lang talagang magsalita ang tiyahin ko. Ang importante ay nakakatulong ito sa akin. Pati yung pag-i-edit ng mga larawan na kunwari ay nasa Hong Kong ako, ginagamit namin ang mga lumang larawan niya na nasa Hong Kong siya. Tinatapal ang litrato ko roon at ipapadala ko to paminsan-minsan. Kapag tinatawagan ko naman sila ay iba na ang gamit kong numero. Nagpanggap akong roaming ito kaya nakakatawag ako. Hindi nila maintindihan kung ano ang roaming number kaya mabuti na lang at hindi na sila nagtanong pa. Kapag tumatawag ako sa kanila ay buong pagsisinungaling akong nagsasabing masaya ako at maginaw sa Hong Kong. Tuwang-tuwang nakikinig si nanay sa mga kwento ko. Kung alam lang nila na puro ito pagsisinungaling, pero kailangan ko itong gawin kung gusto kong matupad ang kagustuhan nilang nasa ibang bansa na ako talaga. Sana nga ay hindi sila makahalata. Sa mga pinapadala ko naman ay hindi na sila nagreklamo sa 3,000 kada buwan.
Yun lang ang pasahod na ibinibigay sa akin ng tiyahin ko. Minsan binabawasan ko ito ng 100 para may pangload ako para matawagan ko sila. Minsan naman ay nag-aabot ng 20 pesos si Cassandra kapag nakikita niyang kailangan ko ng pera. Huwag ko na raw sabihin sa nanay niya para hindi ito magalit. Napakabait ng batang ito, kaya hindi ako nahirapang alagaan siya. Alam kong hindi sapat talaga ang napapadala kong pera sa mga magulang ko. Alam kong dapat silang umasa ng mas malaking padala dahil nasa ibang bansa na ako, pero ang sabi ko na lang sa kanila ay konting tiis lang dahil nagkautang pa ako sa amo ko dahil kulang ang perang naibigay nila sa akin na pang proseso ng mga papeles. Panay naman ang hingi nila ng tawad sa akin dahil kinulang ang bigay nila. Halos madurog ako dito. Iniisip pa talaga nilang kasalanan nila. Gayong ako naman talaga ang dapat nasisihin. Sa gabi ay umiiyak ako. Sa gabi ko lang na ibubuhos ang lungkot ko sa mga nangyayari sa buhay ko. Ultimo napkin ay hindi ako makabili para sa sarili ko. Para lang hindi mabawasan ng malaki ang naipapadala ko sa mga magulang ko. Tanging panyo na lamang ang ginagamit ko at basahang ibinigay sa akin ng tiyahin ko. Nilalabhang ko lang ito para magamit ulit. Gabi-gabi rin ang panalangin ko na sana ay hindi ako magkasakit dahil hindi ko alam kung saan ako kukuha ng gamot. Nahihiya naman ako magsabi kay Tia Isabel dahil alam kong kailangan din niya ng pera. Madalas nga ay mainit ang ulo nito dahil sa negosyo nila. Kaya ayoko nang dumagdag pa. Nagpapasalamat na lang ako talaga na pinatuloy niya ako sa bahay nila at binibigyan ng sahod dahil kung wala siya, hindi ko alam kung paano makakatulong sa mga magulang ko. Lumipas ang 6 na buwan at unti-unti nang nakikita ko ang ugali ng tiyahin ko. Hindi maganda. Nung nahuli niya ako nagsi-cellphone para i-text ang nanay ko ay kinuha niya yon. Huwag daw ako magsi-cellphone habang nagtatrabaho dahil nakakasira ng oras. Naiintindihan ko naman siya. Ang sabi niya ay ibabalik niya lang ito sa gabi pagkatapos kong makapaglinis. Pumayag naman ako kaya sabi ko sa mga magulang ko ay sa gabi na kami mag-usap. Ang sabi ko kasi ay umaga yon sa Hong Kong. Nagsinungaling na naman ako. Ang sabi ko ay doon lang ako pinapayagang gumamit ng cellphone bago magtrabaho at nauunawaan naman nila. Hindi lang ito ang mga nagbago. Dati ay 2 beses akong kumain sa isang araw, isa sa tanghali at isa sa gabi. Ngayon ay naging 1 beses na lamang at tuwing tanghali lang. Nakiusap ang tiyahin ko na kung pwede ba ay damihan ko na lang ang pagkain sa tanghali dahil kinukulang siya ng pera para sa panggabi pa ng isang tao. Nauunawaan ko siya. Kaya binubusog ko na lang ang sarili ko sa tanghalian. At yung natitirang pagkain ni Cassandra ay pasimple niyang inaabot sa akin para kapag nagutom ako sa gabi ay may makakain ako. Pero nang nahuli ito ni Tia Isabel ay pinagalitan niya ang anak niya. Hindi ko na hinayaang maulit pa ito. Naawa naman ako sa pinsang kong ito. Ang sabi ko sa kanya ay ayos lang ako. Hindi naman ako gutumin. Pero hindi yun totoo. Gutumin akong tao dahil siguro dumami na ang trabaho ko sa bahay. Kulang na lang ay maging karpentero nila ako. Kaya naman kapag ginugutom ako sa gabi, yung mga natitirang pagkain sa plato nila ay pasimple kong kinakain sa lababo. Hindi naman nakakahalata si Tia Isabel kaya gano'n na lang ang ginagawa ko. Marami pang ibang pagbabago bukod dito. Ayaw na rin ni Tia Isabel na sumabay akong kumain sa kanila sa hapagkainan. Dahil nagiging makwento raw si Cassandra kapag kasabay ako at nakakalimutan ng kumain ng maayos. Pero naisip ko, hindi ko naman nakakasabay si Cassandra ang kumain sa tanghali dahil sa school siya kumakain.
tumango na lamang ako. Ang sabi niya ay sa kwarto na lang daw ako kumain. Pumayag naman ako, Papa Dudut. Pero nung tumagal, tinanggalan na rin niya ako ng kwarto dahil uupa daw doon ang kapatid ng asawa niyang binata. Kaya naman napilitan akong matulog sa kusina kung saan ay malapit sa lababo. Tanging karton, isang una na tuwalya lamang ang kumot ko para ipanglaban sa mga lamok. Maaga din akong kailangang gumising dahil maagang gumigising si Tia Isabel. Ayaw niyang nadadatnan akong nakahilata pa ng 5:00 ng umaga sa kusina. Ginawa ko yon. Lahat ng gusto niya ay tango lang ang sagot ko. Sa kubeta na po ako kakain? Bakit po? Oo, kasi kung dito ka sa kusina kakain, marami magkukumpul-kumpul ng mga langgam dyan. Alam mo naman tag-ulan ngayon, naghahanap yan ng tirahan at pagkain. Maingat naman po ako at lilinisan ko naman po kung makahulog man ako ng pagkain. Ano ka naman nakakasigurong malilinisan mo yun talaga? Nung isang araw nakita ko yung tinik ng tinapa dyan sa lababo. Pinagkainan po yun ng kapatid ng asawa ninyo, hindi po ako. Kahit na. Ayoko ng langgam, alam mo yan. Mas madaling maglinis ng kalat sa CR. Tubigan mo lang, wala na yan. Sa kusina, ayoko masyadong nababasa. Pero tiya, ang hirap naman pong kumain doon. Madali lang, ikaw lang ang nag-iinarte. Malinis naman ang CR ko, 'di ba? Kahit nga matulog, pwede ka dun eh. Tiya, baka naman pwedeng sa mesa na lang ako kumain. Kahit pagkatapos nyo na lang po kumain ng tanghalian. Pangako lilinisan ko po. Di ba napag-usapan na natin to? Ayaw ko nakakasabay mo si Cassandra dahil dumadaldal siya. Wala naman po siya sa tanghali eh. Sumasagot ka pa talaga? Basta ayaw kung kumakain ka sa hapagkainan. Hindi ko alam kung anong dumi ang nasasagap mo sa paglilinis. Hindi kami pwede magkasakit na mag-ina, lalo na ako. Ang dami kong dapat asikasuhin sa negosyo, alam mo yan. Pasensya na po. Alam mo, kung mag-iinarte ka, mas maganda ata na pauwi na lang kita sa probinsya nyo at sabihin ko na lang sa mga magulang mong totoo. Gusto mo ba yon? Gusto mo bang durugin mo pa ang pag-asa nila sa puso nila? Na may aahon mo sila sa hirap? Huwag po, Tiya. Pasensya na po. Doon na lang ako sa CR kakain. Mabuti naman. Saka maganda na yan para sa'yo. Ngayon pa lang, yan ang training mo. Kala mo ba petics ka lang sa ibang bansa? Ako, naging DH ako doon at konti pa lang tong pinapagawa ko sa'yo sa pinapagawa nilang hirap sa akin doon. Kaya wag mo kong artehan ng ganyan, ha, Joanna? Sorry. Sorry po. Naiintindihan ko na po kayo. Mali po ako. Good. Maglinis ka na ng CR para bukas pwede ka nang kumain doon. Opo, Tiya. Mula ngayon, ma'am na ang itatawag mo sa akin. Hindi na Tiya. Opo, ma'am. Lumala nang lumala ang trato ni Tia Isabel sa akin. Hindi ko nararamdamang kadugo ko siya. Pinaparamdam niya sa akin na katulong niya ako. Hindi ko na alam kung paanong makakatakas sa sitwasyon ko, gipit na ako. Hindi ko naisip na ganito kasama ang magiging turing sa akin mismo ng aking kadugo. Nung minsan, nung hindi pa ako nakakabangon saktong 5:00 ay binuhusan ako ng malamig na tubig. Nagulat ako at pinagmumura niya ako. Bakit daw ang kupad ko? Panay naman ang hingi ko ng tawad. Nagsimula na akong maglinis. Ang mga nabasang karton, una na tuwalya ko ay sinampay ko sa labas matapos umalis ni Tia Isabel. Sa tuwing namamalengke naman ako ay hindi niya ako binibigyan ng pamasahe. Naglalakad ako ng mahigit 40 minutes para makarating sa palengke na lubhang malayong malayo sa bahay. Exercise ko na lang daw para hindi ako lampa. Sobrang hirap, Papa Dudut. Wala akong magawa kundi ang pumayag sa mga gusto niya dahil kung susuko ako ay isusumbong niya ako kina nanay. Tiniis ko pa. Dahil kailangan kong makapagpadala kina nanay. Bibihira ko na rin nakakausap si nanay dahil maraming gabi na hindi ibinibigay sa akin ng Tia Isabel ko ang sipi ko at sinasabing itulog ko na lang daw para may lakas akong magtrabaho kinabukasan.
Kaya sa tuwing nakakapag-usap kami ni nanay ay sobrang nananabik ako. Sila na rin ang nagpapaload sa akin dahil ang sabi ko, malayo ang pagpaloadan dito. Naiintindihan naman nila. Anak! Ay Diyos ko, mabuti naman at sinagot mo ng tawag ko. Alalang-alala na kami ng tatay mo sa'yo eh. Hindi ka man lang sumasagot. Okay lang naman ako, Nay. Hingi nyo na lang ako ng pasensya kay tatay. Marami kasing ginagawa dito ngayon eh. O hindi ka pa nagpapadala ng larawan mo dyan ah. Gusto ka naming makita. Baka namayat ka na eh. Hindi naman po, Nay. Malusog pa po ako. Tumaba na. Ang dami kasing pagkain nitong amo ko dito sa akin pinapaubos. Naku, mabuti yan anak. Bumawi ka na lang ng kain dyan. Alam mo namang hindi namin kayang ibigay yan dito sa'yo eh. Kain ka lang ng kain dyan ha anak? Opo, Nay. Hayaan niyo kapag medyo nakabawi na sa inutang ko papadalan ko kayo ng malaki para makabili din kayo na makakain nyo dyan. Hindi na kailangan anak. Baka sumama pa ang timpla ng sikmura namin. Alam mo namang sanay kami sa kamote dito. Baka kapag nahaluan ng masarap samain ang tiyan namin lalo ng tatay mo. Ang nanay talaga nagawa pang magbiro Tinatawa ko na lang itong pag-aalala ko sa'yo. Ikaw naman kasing bata ka wala man lang akong balita sa'yo. Akala ko paano ka na? Kala ko nakalimot ka na. Makalimot? Nay, imposible naman yun. Mas maaga ko pang makakalimutan ang pangalan ko kaysa makalimutan ko kayo. Talaga ba? Baka sinasabi mo lang yan, ha? O siya, mag-ingat ka lagi dyan, anak, ha? Kumain ka ng maayos. Yung mga larawan mo, ipadala mo sa amin para maipakita ko sa mga kapitbahay natin. Opo, Nay. Isasama ko ulit sa padala ko sa inyo. Siya, sige. Mabuti yan, anak. Natanggap niyo po ba yung padala ko nung nakaraang buwan? Padala? Opo. Anong padala anak? Kasi 3 buwan ka nang hindi nagpapadala Naisip ko baka talagang binabayaran mo muna yung utang mo sa amo mo kaya ayun. Pero hayaan mo anak, unahin mo na muna yan ha. Huwag mo muna kaming intindihin dito kasi nakakaraos naman kami. Sinangla muna namin ang lupa para may pambili ng pagdinegosyohan dito. Balak namin manok sana para mabilis ang kita sa itlog. Nay, nagpapadala po ako. Yung amo ko po ang nagpapadala kasi hindi ko po alam kung paano magpadala dito Ay, ganun ba? Wala naman kaming natanggap. Ipagtatanong ko dito, saan ka ba nagpadala? Magpapatulong ako sa kapitbahay natin, ha? Wag. Nay, wag nyo na pong tanungin sa kanila. Baka naipit lang po sa pinagpadalahan ng amo ko. Ako na po mismo ang titingin. Wag nyo na pong tanungin dyan, Nay. Sigurado ka ba? Kasi sa amin anak ayos lang naman kahit huwag ka muna magpadala. Kasi may sapat pa naman kaming pera dito. Unahin mo muna ang sarili mo dyan ha. Bumili ka ng kailangan mo. Vitamina, ganun. Para lumakas ka. Bumili ka ng sandalyas mo para naman maganda ka kapag namamasyal ka dyan. Pasensya na talaga, Nay ha. Kasalanan ko ito Ay, ano bang kasalanan mo? Wala ka namang ginawa. Nagsakripisyo ka nga para sa amin ng tatay mo. Huwag mo intindihin yun. Kausapin mo na lang ang amo mo ha at baka nagkaroon nga lang ng problema. Opo, Nay. Siya anak, sige na. Aasikasuhin ko muna yung inahing manok ko dito. Nag-iingay na naman. Basta mag-ingat ka lagi dyan ha at tumawag ka lang kapag may oras ka. Kung wala naman ayos lang din. Nauunawaan ka namin anak. Opo, Nanay. Salamat po. At tatandaan mo ha, mahal na mahal ka namin ang tatay mo. Mahal na mahal ko po kayo, Nay. Makakabawi rin ako sa inyo. Matapos ang naging pag-uusap namin ni nanay ay umiyak ako ng umiyak. Pinagmasdan ko ang aking sarili sa salamin. Ako? Malusog? Hindi ako malusog. Ilang sakit na ang pinagdaanan ko dahil hindi ako maayos na nakakakain at nakakatulog. Sa bahay ng tiyahin ko ay parang kasalanan ng magpahinga at tumanggap ng biyaya. Pinahid ko ang luha ko sa likuran ng aking palad. Kailangan kong maging matatag para sa mga magulang ko.
Hinawakan ko ang pisngi ko na may pasa. Normal na ito para sa akin. Araw-araw ay nagkakapasa ako dahil sa pananakit ng tiyahin ko. Sa tuwing mainit ang ulo nito ay sa akin niya binabaling. May mga oras pa nga papadudot na naglilinis ako ng CR ay bigla na lang niya akong tatadyakan at mapapasubsob ako sa kubeta. Hindi ko alam at bakit niya yon ginagawa. Basta hindi na lang ako umiimik. Ayaw niya ring nakikitang umiiyak ako sa tuwing sinasaktan niya ako. Sa tuwing nakikita niyang paluhana ang mga mata ko, ay bigla ako nitong sasampalin para hindi daw tumuloy ang luha ko sa pagbagsak. Ang dami kong inindang sakit pero lahat ay kinakaya ko. Lalo na kapag naiisip ko ang mga magulang ko. Naghilamos ako noon para mawala ang mugto ng mga mata ko. Tinignan ko ang orasan. Mag-aalas 3 na ng hapon. Pumasok na ako sa kwarto ng tiyahin ko at nilagay doon ang cellphone ko. Tinakas ko lang talaga yon dahil hindi ko na mahintay pa na makausap ang aking nanay. Gusto ko lang marinig ang boses nila para kahit papaano ay lumakas-lakas naman ako. Sinamsam ko ang mga sampay nang makita kong makulimlim na. Mag-isa ko lang noon sa bahay. Mamayang alas 5 ay susunduin ko na si Cassandra. Nang masamsam ko na ang mga sampay ay dumating na ang tiyahin ko. Nakangiti ito. Mukhang maayos ang naging takbo ng negosyo niya. Kaya naman kinuha ko na ang opportunity na ito para makausap siya tungkol sa sahod ko na ilang buwan na raw na hindi natatanggap ng mga magulang ko. Pero mukhang nagkamali ako ng atake dahil nang sinabi ko yon ay bigla na lang ako nitong sinabunutan. Sino raw ba ako para pagdudahan niya? Bakit naman daw niya hindi ipapadala ang sahod ko? Sinampal ako nito, pinagmumura. Ang sabi ko ay kunin ko ang patunay na pinadala nga niya. Napalunok pa ito bago sumagot. Tinapon na raw niya matagal na. Ayaw daw kasi niya ng kalat. Hindi ko alam pero hindi ako naniwala sa kanya. Sa halos 1 taong ko siyang nakasama, alam ko na kung gaano ito kasama. Alam kong hindi ito nagsasabi ng katotohanan. Hindi ko lang alam kung paano yon mapapatunayan. Nakiusap ako sa kanya na kung pwedeng kahit kalahati na lang ng sahod ko ang ipadala niya para magamit ng mga magulang ko. Pero mas lalo itong nag-init. Tinadyakan niya ang mukha ko at saka dinuro-duro ang ulo ko. Sino raw ba ako para utusan siya? Malaki daw ang utang na loob ko sa kanya. Kaya huwag daw akong magtapang-tapangan. Dahil kaya niya akong pabagsakin anumang oras niya naisin. Hindi na ako umimik noon para hindi na niya ako saktan. Tumayo na lamang ako sa pagkakasalampa ko sa sahig. Itutuloy ko na lang ang pagtutupi ng mga damit para wala na itong masabi. Pinabayaan naman niya ako at pumasok ito sa kwarto. Nang sumapit ang alas 4:30 ay nagmamadali kong tinapos ang huling 2 damit na tinitiklop ko. Tumayo na ako noon para lumabas ng bahay para sunduin si Cassandra pero bigla akong hinarang ni Tia Isabel at tinatanong kung saan ako pupunta. Ang sabi ko ay sa school para sunduin ang anak niya pero tinulak ako nito. Siya na raw ang susundo dahil baka tumakas pa ako. Ang sabi ko sa kanya ay hindi ko naman naisip na gawin yon. Pero dinuraan niya ako sa mukha at sinabing wala siyang tiwala sa akin. Lumabas ito at saka nilakang pinto mula sa labas. Gumawa siya ng paraan para maisara lahat ng pwede kong daanan. Siniguro niyang hindi ako makakatakas sa kanya. Kinalampag ko ng kinalampag ang mga pinto at bintana habang tinatawag ang kanyang pangalan. Pero para itong bingi na hindi pinapansin ang aking sinasabi. Umiyak ako at nanginginig na umupo sa may sahig. Para akong hayop na kinulong niya. Hindi ko alam kung ilang oras akong nakaupo doon. Basta nakita kong madilim na nang gumalaw ang pintuan.
Dumating na siya kasama si Cassandra. Binulungan ako nito at umayos daw ako at magpanggap sa harapan ng kanyang anak na walang nangyari. Magpanggap na walang nangyari? Maniniwala ba ang anak niya sa nakikita nito sa akin? Na puro ako pasa sa katawan? Ganon ba katanga ang iniisip niya sa anak niya? Araw-araw ay naging hayop ang turing sa akin ni Tia Isabel. Hindi na nga makatarungan ang ginagawa nitong pagpapahirap sa akin, pati ang pag-iyak ko ay dahilan para mas lalo itong mamuhi sa akin. Naalala ko nung isang gabi umiiyak ako dahil sa sobrang sakit ng aking sikmura. Dahil sa gutom ay bigla na lamang ako nitong tinadyakan sa balakang habang nakahiga ako at namimilipit sa sahig ng kusina. Kapag hindi pa raw ako tumigil sa kakangawa ay ipapakain niya sa akin ang natirang mantika sa palayok at bubudburan pa niya ng laso ng daga. Pinilit kong tumahimik noon para hindi na lumala ang sitwasyon. Pinilit kong matulog kahit na ang sikmura ko ay galit na dahil hindi ako pinakain ng tanghalian dahil hindi raw masarap ang naging pagprito ko sa manok na ulam nilang mag-ina. Habang nangyayari sa akin ito ay naisip kong tumakas na. Pero hindi ko magawa dahil kinakandado ni Tia Isabel ang pintuan sa tuwing lalabas siya ng bahay. Lagi rin itong nagbabanta sa akin na kapag pinilit kong tumakas ay babalik na rin niya ako. Kinuha nga nito ang aking bag at nilagay doon ang mga ibang alahas niya at pera. Tinago niya kung saan para kung sakaling tumakas ako ay eto na ang gagawin niyang paraan para madiin ako. Napakahayop niya. Kadugo ko siya pero kung ituring niya ako ay akala mo'y napulot lang ako na tuta sa kalye na kaya niyang paikot-ikutin sa kanyang mga daliri. Nung minsang hindi ko na kinaya ang kanyang ginagawa sa akin ay sinubukan kong pumasok sa kanyang kwarto. Naiwan nito ang susi ng kwarto niya nang minsang nagmamadali itong pumunta sa school ni Cassandra. Nahanap ko yon sa ilalim ng kanyang kama. Deadbat pa ito kaya kailangan ko munang i-charge ng 5 minuto. Umaasa ako na pwede pa ang huling load na meron nito. Saka paniguradong meron at merong load yon dahil ang sabi ni nanay, sila na muna ang bahalang magpapaload sa akin kapag hindi ako nakakatawag sa kanila. Baka naman meron. Nang magbukas na ang cellphone ay agad kong kinontak ang aking ina. Ilang beses na nagring. Nanginginig ako noon. Dinadalangin na sana ay sagutin na nila bago dumating si Tia Isabel. Kailangan kong makahanap ng kakampi sa pagkakataong ito. Pero hindi nasagot ang tawag ko. Nang tapusin ko na ang tawag ay nagmamadali akong i-off ang cellphone. Pero nang akmang ibabalik ko na ito sa ilalim ng kama ni Tia Isabel ay nahuli naman ako ng kapatid ng asawa niyang si Kuya George. Mas matanda lang ito ng 5 taon sa akin. Nakatingin sa akin. Bihira ko itong makita doon dahil panay daw ang out of town. Hindi ko rin nakaklose. Pero alam ko na alam niya ang nangyayari sa bahay ni Tia Isabel. Pero hindi lang ito umiimik. Ngayong nahuli niya ako, isusumbong ba niya ako? Anong ginagawa mo dyan? Nililinis ko lang. Inaayos ko yung kama ni Ma'am Isabel. Bakit ma'am tawag mo sa kanya tiyahin mo siya, di ba? Yun ang gusto niya eh. May ipag-uutos po ba kayo, sir? George na lang. Kumain ka na ba? May dala akong pansit malabon at malamig na soft drinks dyan. Mukhang hindi ka pa kumakain eh. Hindi pa po. Pwede po bang makahingi ng pagkain? Oo, kaya nga kita inalok, di ba? Halika na. Siguraduhin mo munang maibalik mo sa ayos yung kama ni Ate Isabel bago ka lumabas. Mamaya, pag initan ka na naman niya. Opo. Oh, tara. Simulan na natin kumain.
Kinukuha mo ba ang CP mo sa kwarto ni Ate Isabel? Ay, hindi po. Naglilinis ako talaga. Ay, hindi mo na kailangan magsinungaling. Hindi naman kita isusumbong eh. Gusto ko lang naman makausap ang mga magulang ko. Gusto mo nang umalis dito, no? Oo, pero hindi pwede. Ayaw ni Ma'am Isabel. Well, alam ko naman kung anong mga ginagawa niya sa'yo. Actually, nasasabi na rin sa akin ni Cassandra yan eh. Naawa rin ako sa'yo. Salamat po, Kuya George. George na lang. George. Ay, okay. Tutulungan kita makatakas dito. Talaga po? Oo. Iayos mo ng ibang gamit mo. Itatakas kita sa Biyernes pagbalik ko ulit dito. Sakto, wala daw si Ate Isabel nun at gabi na ang dating niya. Paano po yun? Nakakandado yung sa labas tuwing aalisin na Tia Isabel. Ano ka ba? May duplicate key ako para dyan. Humingi ako nung nakaraan. Kaya alam ko ng kalagayan mo. At gusto ko makatulong sa'yo na makaalis dito. Salamat po. Sobrang salamat po. Joanna, may pabor lang sana ako eh. Siyempre, sasakripisyo ko tiwala ni Ate Isabel sa akin nito. Kahit ano po yan, sabihin niyo lang. Talaga? Kahit ano? Opo, gusto ko lang makatakas dito at makauwi sa amin. Ang pabor na gusto ni George ay may mangyari sa aming dalawa. Yun ang kapalit ng pagtakas niya sa akin sa bahay ni Tia Isabel. Hindi na ako nagdalawang isip noon. Kailangan ko nang maibigay ang sagot sa kanya bago siya umalis mamayang gabi. Tumango ako sa alok niya at walang sabi-sabi ay hinila ako nito sa kanyang kwarto at doon ay pinilit na tinanggal ang aking mga damit. Gusto kong umatras noon pero kapag naiisip ko ang kapalit nito ay hinahayaan ko na lang na gawin ito ang gusto niyang gawin sa akin. Hindi ko na mabilang kung ilang luha ang pumatak sa mga mata ko habang pilit niya akong inaangkin. Nang matapos ito ay agad-agad itong nagbihis at pinalabas ako sa kanyang kwarto. Bago siya umalis ay sinabi nitong babalikan niya ako ng Biyernes kaya ihanda ko na ang mga kailangan kong ihanda. Tumango na lamang ako, tumango habang inaayos ang aking suot. Nang nakaalis na ito ay nakangiti ako habang lumuluha. Halo-halong emosyon ang nararamdaman ko ng mga oras na yon. Natutuwa ako dahil sa wakas ay makakalaya na ako sa impyernong bahay na yon. Pero naghahalo din ang pandidiri at hiya sa aking katawan dahil hinayaan kong gamitin ito ni George. Wala na akong nagawa. Kailangan kong makatakas. Gipit na ako sa sitwasyon ko. Inabangan ko ang pagdating ng Biyernes. Panay ang tingin ko sa kalendaryo habang umaasa na sana'y mabilis na ang pagpalit ng araw para sumapit na ang araw na pinakahihintay ko. At ito ay ang araw na makakatakas na ako. Ang binanggit sa akin ni George ay susundin niya ako bandang 5:00 ng hapon kapag umalis na si Tia Isabel. Handang-handa na ako noon, hindi na ako mapakali nang dumating ang araw na yon. Panay ang tingin ko sa orasan. Tinapos ko na ang lahat ng gagawin. Magkasama sila ni Tia Isabel ngayon at gabi na nga ang dating nilang pareho. Muli ako napatingin ng orasan, 5:00 na, wala pa si George. Wala na akong ibang magawa sa bahay dahil nalinis ko na ang lahat. Pati ang ulam ni Cassandra ay naluto ko na bago ko umalis. Ayaw ko namang gutumin ang alaga kong yon dahil kahit papaano ay napamahal na siya sa akin. Sa muli kong pagtingin sa orasan, mag-6 na ng gabi. Nasaan na kaya si George? Sana ay na-traffic lang ito. Tama, traffic lang kasi Biyernes ngayon. Dapat ay hindi ako mangamba. Hindi dapat. Umidlip akong sandali sa papag ng kusina. Nang magising ako ay 7:30 na. Konting-konti na lang at parating na si Tia Isabel. Nasa na ba si George?
Nanginginig na ang aking katawan noon at paikot-ikot ako sa kusina. Panay ang tingin ko sa orasan. Panay ang kagat ko sa aking kuko. Darating pa ba siya? Nang walang ano-ano ay biglang bumukas ang pintuan, napangiti ako at dumating na nga si George. Pero agad ding nawala yon nang makita kong niluwa ng pintuang yon si Tia Isabel at si Cassandra. Wala na. Wala na talaga akong pag-asa na makawala pa. 12:00 na ng hating gabi nang matapos ako sa aking trabaho sa bahay ni Tia Isabel. Manhid na manhid ang aking katawan dahil sa pagkakadismaya sa ginawa ni George. Hindi ko na alam kung makakaramdam pa ba ako ng galit dahil matapos nitong gamitin ang katawan ko ay bigla na lamang itong nawala. Akala ko ba ay tutulungan niya ako? Akala ko ba ay itatakas niya ako? Bakit kasi naniwala ako sa kanya? Ang tanga-tanga ko para maniwala sa mga sinasabi niya. Bakit ako pumayag na ipangbayad ang puri ko sa pangako niyang tutulungan ako? Ito ang mga tanong na paulit-ulit na naglalaro sa utak ko habang nakahiga ako sa papag ng kusina. Tuloy-tuloy pa rin ang pagdaloy ng mga luha ko pero pinigilan kong wag humikbi para hindi marinig ni Tia Isabel. Ayoko nang masaktan pa niya. Kotang-kota na ang katawan ko sa sakit na inaabot ko mula sa kanyang mga palad. Pinikit ko na lamang ang aking mga mata at pinilit na pinapatulog ang aking sistema nang makaramdam ako ng isang taong lumapit sa aking kinahihigaan at hinawakan ang aking pisngi. Cassandra, o bakit gising ka pa? May kailangan ka ba? Nagugutom ka? Ay teka sandali at... Ate Joanna, umalis ka na dito. Ha? Anong sinasabi mo dyan? Alam ko naman na pinahihirapan ka ni Mama eh. Naawa ako sa'yo. Wala kasi akong magawa kasi takot din ako kay Mama. Kas, balik ka na sa kwarto mo. Baka mapagalitan pa tayo pareho. Kapag nahuli ka ng mama mo't nakikipag-usap sa akin. Hindi yan. Tulog na yun. Ito. Cellphone ko to ah. Bakit nasa iyo? Kinuha ko kanina bago matulog si Mama. Pinasahan ko na yan ng load ha at chinarge ko na rin. Pwede mo na tawagan si nanay mo. Umuwi ka na sa inyo, ate. Kas, bakit mo to ginagawa? Kasi ate, napamahal na ako sa'yo eh. Mabait ka sa akin at inaalagaan mo ko kahit bad sa'yo si Mama. Naawa na ako sa'yo. Matagal na kita gustong tulungan. Pero kasi hindi ako makatsyempo. Ngayon dapat makaalis ka na bago magising si Mama. Ito. Ano yan? Pamasahe mo. Sana makatulong. Inipon ko yan dati. Regalo ko sana sa'yo kasi naalala ko sabi mo sa akin na malapit na ang birthday mo at gusto mo makasama ang mga magulang mo. Salamat, Cassandra. Salamat. Bumangon ka na dyan. Huwag mo nang kunin yung mga gamit mo para hindi na marinig ni Mama. Nabuksan ko na yung pintuan. Salamat, Cass. Sobrang salamat. Mag-ingat ka, ate, ha? Sana mapatawad mo pa si Mama sa nagawa niya. Hello, Nay. Nagising ko po ba kayo? Oo, 2:00 na ng madaling araw. May problema ba, anak? Oh, anak. Bakit ka umiiyak? Ano nangyari sa'yo? Uuwi na po ako, Nay. Ha? Bakit? Ano ba nangyari sa'yo? Alalang-alala na kami sa'yo dahil 4 na buwan ka na naming hindi nakakausap. Hindi ko nasagot ang tawag mo nung minsan kasi nagpakain ako ng mga manok. Tinawagan kita nung gabi pero hindi ko alam kung bakit ayaw. Sasakay na po ako ng bus papunta dyan, Day. Magpahinga na po kayo. Ha? Ang bilis naman. Nasa ibang bansa ka lang tapos nasa bus ka na ngayon.
Sasabihin ko na lang sa inyo lahat kapag nakarating na ako dyan. Patawarin niyo po ako. Bakit ka humihingi ng tawad? Anak, kung ayaw mo na sa ibang bansa, maiintindihan ka namin. Sige, bumalik ka na dito. Mahal na mahal ka namin. Mahal na mahal ko rin po kayo, Nay. Mataas na ang araw nang makarating ako sa probinsya. Walang kain at walang tulog. Hindi ako nakatulog habang papauwi dahil natatakot ako na baka sumunod lang si Tia Isabel sa akin. Ibang trauma ang inabot ko sa kanya, Papa Dudut. Kapag kumakabog ang dibdib ko sa kaba ay nananalangin na lamang ako. Nang makarating ako sa bahay namin ay pinagmasdan ko ang bahay. Ang kubo namin. Walang halos na bago sa loob ng mahigit 1 taon na nawala ako. Paanong mababago wala man lang silang natanggap na pera mula kay Tia Isabel na pinangako nitong sahod ko. Naiiyak na naman ako nang maalala ko ang dinanas ko sa poder niya. Habang pinagmamasdan ko ang aming bahay ay hindi ko maiwasang balikan ang simula ng mga pangarap ni nanay para sa akin. Mga pangarap na hindi ko nabigyan ng katuparan. At nabaluktot ang daan patungo doon. Nangarap akong minsan na iahon sila sa kahirapan. Mabilihan ng mga pagkaing masasarap na sa telebisyon at radyo lamang nila nalalaman. Mga damit na bago na pwede nilang gamitin sa tuwing may okasyon o kahit magsisimba lang. Gusto kong mapalitan ang kubo sa bahay ng semento para komportable silang manirahan dito. Pero hanggang pangarap na lang ang lahat. Dahil sa minsang pagkakamali ko. Nasira at nabuwag ang mga yon. Nasira ang mga pangarap at nasira ang pagkatao ko. Nilakasan ko ang aking loob at kumatok. Pinagbuksan ako ni nanay at tatay. Walang kahit na anong salita ang lumabas sa mga bibig namin kundi ang iyak habang mahigpit ang mga yakap. Sinapo ni nanay ang aking mukha at nakita niya ang pasa sa gilid ng aking labi at pamumula ng kaliwa kong mata dahil sa pananapak ni Tia Isabel. Doon ay nakita ko kung paanong umiyak ng umiyak ang aking ina. Pumasok kami sa loob ng bahay. Pinagtimpla ako ng kape ng aking tatay. Hinayaan nilang mainitan ang aking sikmura. At hinayaan nila na maging handa ako bago ako magkwento ng buo sa kanila. Nang nahimasmasan ako ay sinabi ko na ang lahat mula sa simula hanggang mapunta ako sa poder ng Tia Isabel ko. Kompleto. Wala akong iniwan na detalye. Lahat ay sinabi ko. Alam kong masasaktan sila sa mga revelasyon ko pero dapat nilang malaman ang katotohanan para mapatawad nila ako ng buo. Akala ko noon ay sisigawan at sisisihin nila ako at ikukutya pero sa huli ay niyakap na lamang nila ako at buong pasasalamat sila sa Panginoon na nakauwi pa ako ng buhay sa piling nila. Doon ko napatunayan kung gaano ako kaswerte sa mga magulang ko. Naging malas ako sa mga naging desisyon ko sa buhay pero alam ko na panalo ako sa mga magulang ko. Hindi ko alam kung deserve ko ba ang kapatawaran at pagmamahal nila. Ngayon ko lang talaga napatunayan na dakila ang pagmamahal ng mga magulang para sa kanilang mga anak. Wala na akong ibang hangad. Gusto nilang magdemanda sa ginawa ni Tia Isabel sa akin. Pero ako mismo ang tumanggi. Naisip ko rin ang huling nasabi sa akin ni Cassandra bago niya ako patakasin. Patawarin ko ang ina niya sa mga nagawa nito sa akin. At yon ang balak kong gawin. Magpatawad at tuluyan ng makalimot. Matatagalan pero alam kong kakayanin. Konting panahon lang at magagawa ko na yon. Ang mahalaga ay makasama pa ni Cassandra ang kanyang ina na si Tia Isabel.
Alam ko na kahit na gaanong kasama ang kanyang ina sa akin, ay alam ko naman kung gaano ito kabuting ina sa kanyang anak na si Cassandra. Saka siguro iniisip ko na rin na kaya ganon ang naging resulta ng trato sa akin ni Tia Isabel ay dahil sa mga matitindi nitong pinagdaanan sa Hong Kong. Alam ko ang traumang naramdaman niya, kaya siguro sa akin niya pinapasa ang bigat na naranasan niya dahil alam niya na wala siyang ibang paglalabasan nito kundi ang sa akin na lang. Ganon na lang ang iniisip ko para mas mapadali ang pagpapatawad ko sa kanya at sa mga nagawa niya sa akin. Mas madali ang paghihilom ng sugat kapag ganon na lang ang iniisip ko. Hiling ko na sana ay maging payapa na ang kanilang buhay, lalong-lalo na si Cassandra na sa maikling panahon ay pinatunayan sa akin na may mabuti pa ring tao sa mundo. Cassandra, kung nakikinig ka man, maraming salamat at binalik mo ang tiwala ko sa tao. Sa ngayon po ay tumutulong na lamang muna ako kina nanay at kay tatay sa pag-aalaga ng mga manok. Nangangatulong din sa kabilang bayan kung may pagkakataon. Yung usapang pangingibang bansa ay hindi muna namin nilalapag sa mesa. Hahayaan muna naming maghilo muna ang sugat na nangyari sa aming nakaraan bago namin muli itong pag-usapan. Ang mahalaga ngayon, kasama ko ang mga magulang ko. Alam kong hindi rin naging maganda ang loob nila sa mga nangyari at panalangin ko sa araw-araw na mawala yon. Panalangin ko rin na kahit hindi ko natupad ang pangarap nila para sa akin, ay magawa pa rin nilang maging masaya. Pangako ko naman natutuparin ko pa rin ang mga pangarap nila pero sa ibang paraan na. Ngayon pong nalalapit na po ang Kapaskuhan, plano ko pong i-welcome ang Pasko ng mas maaga para makabawi din ako sa ilang Pasko na wala ako sa bahay. Araw-araw ay gusto kong maging Pasko. Magde-decorate na po kami sa katunayan. Gusto ko pong araw-araw na iparamdam sa mga magulang ko ang pagdiriwang ng Kapaskuhan sa piling nila. At gusto kong mapuno ng respeto at pagmamahal ang loob ng aming tahanan. Maraming salamat po Papa Dudut sa pagbasa ng aking kwento. Ako po ang inyong kapuso at kabarangay, Joanna.